Alakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan kung saan dito pinag-usapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga pinanghalang na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumusta natin ang panunungkulan ng kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV worldwide, ang tropa ng bawat barangay. Tinatapos ang ating pagpupulong. Salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Gusto mo bang magbiyahe? Puntahan ang magagandang tourist spot dito sa ating bansa. Samahan si Jello Truso sa kanyang pagbiyahe sa iba't ibang lugar at alamin ang magagandang lugar dito sa ating bansa. Dito lang sa programang Tara, Ride tayo. Dito lang sa Millennial Online TV. Magandang umaga mga millennials. Dito ako ngayon sa Luzon del Norte. Nilalakbay ko po ang papuntang Quezon City. Panoorin niyo po ako sa programa na Tara, biyahe tayo sa Millennial Online. Salamat po. Mga milenyo, tara na, rides na tayo. Gusto mo bang magbiyahe? Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, itype sa iyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot sa plaza. At haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inib at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randall tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Yun! Ha? Okay. Abay, pampagana lang yan mga kaibigan dahil meron tayong bisita, ha? Katulad din natin, bagets pa rin, ha? Kaya ka millennial, di ba? So, mamaya yan, ha? At yan ay si Mr. Edmond Borines, no? Siya po isang author. Mamaya malalaman niyo kung author ng ano. Baka mamaya kung ano naman sabihin niyo, author ng ano eh. Tawag gusto kong kasama, buhay ko'y kumpleto.
Okay mga kaibigan, magandang hapon sa inyo. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-14, kahapon Friday the 13th. Ngayon ay ika-14 na ng buwan ng Agosto, taong 2021. Siyempre ngayon po isa sa inyo ang programang Dalaw Barangay. Pero como Dalaw Barangay, tayo dinalaw ng kabarangay natin. Dahil meron tayong isang i-expose na ito'y ang makikinabang yung ating mga driver, yung mga samahan dyan, organisasyon, kung ano man, basta tungkol po sa pagdadrive ng safety, ng safe kasi yung iba dyan basta makapag-drive, di ba, no? So, mamaya malalaman natin yan, hihimayin natin, uunti-untiin natin kung paano itong sinasabing doable and simple concept for traffic management system. Mamaya po yan. Tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Okay mga kaibigan, siyempre ako yung magiging kasama, magiging kabarangay, kakwentuhan, Rosel Lopez, siyempre dito pa rin sa Millennial Online TV. At bago tayo magsimula, nanonood na sa atin yung ating mga Dabber Cats, no? Sina Ma'am Sarah Jane Lim Pineda, may anak ito ng ating kaibigang kagawad na simpatiko ng barangay Tugatog niya sa Malabon. Tumatawa na si Dadad kaagad. Si Kagawad Sani Dadad Pineda. At siyempre yung kaibigan natin, buhat pa sa lalawigan ng Ilocos Sur, si Joel Cabusora Regindin. Ayan, gandang hapon, idol. God bless you always. Aba, talaga namang napakasarap Palakpakan mo nga Mr. DJ to si Joel. Lumalakas yung ating monitor. Yan. Palakpakan mo Mr. DJ. At kay si Bro Enteng Diaz po ng Barangay Tagalag dyan po sa Valenzuela. Nanonood sa atin ngayon. At siyempre, yung pong founder ng Wanted Bagong Bayaning naglilingkod, mga kaibigan, si Cap Master Sensei, si Cap Ronaldo Tuason, ito po bigay niya. Binigyan niya ako ng award dahil Wanted Bagong Bayani. Nung kailan lang na nag-gisa sa atin, binigyan ako. Kita nyo naman. Naisasanla ba to, Cap Ronald? Kung nasasanla, pwede. Okay, so yun, bigay niya po yun. Pag din ako makapaniwala na ang dati ko. At bukas makalawa, babalik ko rito si Cap Ronald para naman aming talakayin yung mga problema ng ating mga magsasaka, hindi lamang dito sa Region 3, kundi sa lahat ng rehiyon, no? Basta't magsasaka. Yung mga wala pang lupa, abay bibigyan ni Cap Ronald ng lupa yan. Kaso ang binigay niya lang sa akin lupa, lupa sa paso, yun. Pangarap, agad-totohanan na. Ikaw ang Okay, so mga kaibigan, huwag na natin patagalin, ano? At bisita nga natin itong si Sir Edmund Borines. Siya pong, ito'y taga-ano pa to, Isipin nyo, taga-Hulita, Leyte. Nagpunta pa rito sa Metro Manila, sa Millennial Online TV, para lang i-expose. Siya po ang author nitong conceptualist safety driving advocate. At ito'y doable and simple concept for the traffic management system. Ito po yung title ng libro na kanyang inilabas. O nailabas na ba yun, Sir? Teka, papatiin muna natin si Sir Edmund Borines, Sir. Okay, una Sir, Sir Rosel, magandang hapon sa iyo at salamat sa na-invitation ako dito at least makapagsalita at maipaliwanag itong libro na sinasabi kong doable and simple concepts for traffic management system. Ngayon, itong libro na to, Sir, ay hindi ho ito binibenta. Bali, free for government usage ito. Bali, ito yung guide na atin ibibigay sa kanila kung papaano natin masusolusyonan ang core, ang compounded problems dito sa ating bansa. Okay, so narinig niyo, may audio ba si ma'am, si sir, ma'am? Meron, meron. Kala ko ako lang din nakakarinig Okay, so yun ang sinasabi niya. Pero ngayon, medyo iisa-isahin natin, no? Kasi itong libro to na ilabas na ito, para maintindihan natin mga viewers, Sir Edmond, no? Itagalogin nyo na lang para yung mga nanonood, maintindihan nila. Ano ba ang ibig sabihin ng doable and simple concept for traffic management system? Ito ba yung mga traffic violation, tamang pagdadrive, paano ba? Bali, itong libro na to, kaya natin tinawag na doable and simple. Bali, practical ito na pagsolusyon ng mga core and compounded problems mga problemang nagkapatong-patong simula noon hanggang ngayon. Bali, ito kayo sasabi na matagal na natin binabraso itong mga problema na to, pero administration to administration ay nakikita natin mas lalo pa nga lumalala ang problema. So, itong libro na to, concepts and ideas na nandito ang solusyon. Katulad ng sinasabi ni
ex-traffic czar na Philippines is a basketball of wicked problem. It needs basketball of wicked solution. So, ito yung libro na yon, ito ang meron siyang basketball of wicked solution. Ito yun siya. Yun. So, paano ho yan? Yan ho, kanino dapat i-implement? Halimbawa, kinakailangan ba dito sa ating mga sakay ng gobyerno, LTO, LTFRB, o kanino dapat magsimula yan? Ganito yan, sir. Bali, itong libro na to ay kinapiright ko ito dahil ang pinakaunang purpose dito ay ayaw ko siyang maghiwa-hiwalay. Dahil ang design ng concepts and ideas para dito ay magkakasama-sama siya na i-implement siya na simultaneously para masolusyonan. Para yung siya sabi ba, yung isang lugar na, halimbawa, yung isang oval na maraming damuhan, kung paisa-isa lang ang nagtatrabaho, ibig sabihin dyan, hindi talaga malilinis. Pero pag sabay-sabay natin magtatrabaho, ang maraming maglilinis sa oval na yan ay talagang malilinisan yung oval. Ito yun siya. Bali, may random solution siya para maayos. Okay, so teka mga kaibigan, magpapakilala lang kami ni Sir Edmond. Muli kami magbabalik kasi hindi ko gusto timpla ng mikropono. Papalitan natin ang gripo niya na mas maganda. Sandali lang sandali lang, dyan lang kayo. Pero bago yan, kasi may pinadala sa akin tugtog, no? Si paring Freddy Aguilar, no? Medyo pakinggan niyo muna yung kanya compose. Bahala na ho kayo, pakinggan nyo. Ako wala akong sinasabi, hindi ako nagpa-plugging. Pakinggan nyo lang yung kanta ng ating kaibigan na pinadala sa akin. Pilipinas, lalaya ka sa paghihirap, magbuhat ng masilaya hanggang doon nagdurusa. Kaya ako ay narito, ang hangarin ay sumaklolo. Bayan ko, asahan nyo, kasama nyo ako. Si Manny Pacquiao ay narito, handang tulungan ang mga tao, dahil siya ay nanggaling sa hirap. Ramdam niyang mga kapuspalan. Si Manny Pacquiao ang hinihintay, hangarin lang sa atin ay tunay. Tayo'y magkaisa para sa ating tagumpay. God all the time, in the right time, perfect time, we will recover and God will bless you all. Our country will be prosperous and successful country. Huwag kayong mga wala ng pag-asa, huwag kayong mabahala. Nandiyan ang Panginoon palagi naglabay sa atin. Kailangan natin manatili tayo kung saan tama. Kailangan ipaglaban kung saan tama. Ang kapwa ko, Pilipino, sabik lahat silang umasenso. May kabuhayan mga tao, walang loob, walang gulo. May bahanang masisilungan, may laman ang hapagkainan. Mga anak nag-aaral, walang maiiwan. Si Manny Pacquiao ay narito, handang tulungan ang mga tao, dahil siya ay nanggaling sa hirap. Ramdam niya mga kapuspalan. Si Manny ang
sa atin ay tunay, tayo'y magkaisa para sa ating tagumpay. Si Manny Pacquiao ay naririto, handang tulungan ang mga tao, dahil siya ay nanggaling sa hirap. Ramdam niyang mga kapuspalad. Si Manny ang ating hinihintay, hangarin niya sa atin ay tunay, tayo'y magkaisa para sa ating tagumpay. I can forgo politics, but not the opportunity to serve. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Sir Edmond Borines, no? Dito pa rin po sa programang Dalaw Barangay at siyempre ngayon iba ang pag-uusapan natin sa oras pong alas 2:19 po ng hapon, Philippine Standard Time. At teka muna, batiin muna natin itong mga nasa monitor natin. Nakita ko, no? Sina Miss Jacqueline Nagpawadahar, yung pong ating kaibigan, katropang licensed massage therapist. At din si Ma'am Susie Mandawi Reyes, hello po. At magandang araw, ayan, sabi niya si Ma'am Susie. Medyo okay na ngayon yung ating audio. So, Sir Edmond, muli ulitin natin yung saan ba tayo naputol kanina? Dito tayo sa test. Sige. Okay, dito tayo kanina tungkol sa yung libro para sa Okay. Ang libro na to ay para masolusyonan ang For uncompounded problems dito sa ating bansa. Dahil matagal na natin itong binabraso, yung sinasabi ko kanina, na sa ilang administrasyon hanggat ngayon ay gano'n pa rin, binabraso pa rin natin at yung ay sasabi na umabot na tayo ng 3.5 billion a day na nalulus ang ating economy noong 2018 survey ng JICA. So ibig sabihin, talagang binabraso pa natin kung paano masolusyonan ang problema dito sa ating bansa. So, tingin nyo, Sir Edmond, yung mga problema natin dito sa about traffic management system, sa mga trapiko, sa daloy, sa lahat, tingin nyo ba malaki pagkukulang ng gobyerno o yung nagpapatupad lang? Hindi, hindi natin masasabi yan na yung ngayon talaga nagsisikap sila. Ang problema talaga nito ay yung pinaka noon dahil 70s to 80s kung tutuusin meron na talagang plano para sa future na hindi natin talaga mahirapan tayo sa problema, yung tinatawag na transportation planning, yung tinatawag na urban planning, traffic engineering at saka traffic management ay talagang nakalatag na yon. Kahit ngayong sa transportation naman, ito yung subway 1973, 75, meron na yan eh. Kaya lang huminto yan dahil nagpapalit ng administrasyon, hinihinto, tapos bagong plano naman, pag another administrasyon, hihinto na naman. Hanggat ngayon ay napag-abot na tayo sa wala na tayong gagalawan. Dumami tao, dumami sasakyan, dumami businesses, business infrastructure, yun, wala na tayong gagawin. So, natitira na lang, sir, ay traffic management. So, ibig nyo sabihin, Sir Edmond, itong inyong librong Doable and Simple Concept for Traffic Management System, noon pa to na nahinto lang at hindi ulit ginawa o katulad yan, magpapalit na naman ang administrasyon. Tingin nyo ba, aakma pa ito, itong inyong panukala na about sa traffic management, hindi ba siya magkakaroon ng problema? Kasi marami na nagbago. Hindi, bali itong libro na ito, nagawa ito 2016. Ang drive ko dito ay para makatulong na maibsan talaga ang problema ng traffic sa atin. Ngayon, sa nakita ko, talaga hindi pala ganun kabilis may akyat natin ang ganitong klaseng konsepto. Pero naniniwala ako na maganda ito dahil hindi lang siya isang solusyon, kundi marami siyang solusyon na pwedeng tatamaan lahat yung sinasabi kong core ang compounded problems. So, malakas ang loob ko
At gustong-gusto kong makausap ang mambabatas dito dahil ito ang i-offer ko at ipapalawanan ko sa kanila. Ngayon, kung sasabi niyo na akma ito ngayon, talagang akma ito, sir. Dahil ito ang nakikita ko na makapagbigay ng solusyon dahil meron siyang continuity, consistency at sa connectivity sa mga ideas and concepts dito. So yun yung sinasabi nyo kung ipagpapatuloy ng mga uupo, papalit sa pwesto, kung itutuloy niya itong continuity nito. Pero sinasabi ko, katulad ngayon, ang MMDA may mga bagong traffic experimental zone. Tulad ng bus, dating nasa kanan, mayroong yellow lane. Ngayon naman, ang bus ngayon, nasa gitna na. So, nandun na sila ngayon. Wala na doon sa gilid. Pero parang napansin ko doon, medyo parang nabawasan ng traffic. Yes, yes. So, maraming ginagawang experimental zone. Yes. Na ngayon, merong nagre-reklamo, bakit daw yung motorcycle lane inaandun sa gawing ganun. Yes. Dapat hindi doon kasi delikado. So, ang problema, ito motorcycle lane, bakit may pumapasok na four wheels? So, kung talaga siyang motorcycle lane, dapat sa motorcycle lane. Yes, Ang nagiging problema, kapag ang motorcycle pumasok sa hindi motorcycle lane, hinuhuli. Pero pagka yung four wheels sa pumapasok sa motorcycle lane, hindi hinuhuli. So anong tingin nyo? Yan ba kasama yun sa inyong konsepto? Okay, ganito. Bali, yung sinasabi nga dito na tulad yung sa carousel, maganda yan. Magandang bus system yan. Bali, yun na nga, ang sinasabi ko dito, ang ngayon na nagpag-abot na lahat na masikip na at wala tayong kikilusan, dalawa na lang. Ang una ay traffic management at pangalawa ay transportation planning. Yun ang ginagawa ng gobyerno natin ngayon. Nag-ano sila yung sa carousel, yung pinaayos sila yan. Tapos yung LRT, MRT at saka subway. Andyan yan siya. Ngayon, yung sinasabi naman na hindi sumusunod, yun na yung sa traffic management. Ngayon, kung i-implement ito, isa ito sa magpapatibay sa kanila, talagang susundin nila kung ikaw ay sa motorcycle ka, kung sa car ka. Dito sa concept ko, meron siya dyan na talagang maniniwala ka. Dahil kung hindi, meron kang e-ticket. Ayun. Okay, so yun mga kaibigan, napakinggan natin kay Sir Edmund kasi minsan nangyayari, katulad niya, mayroong konsepto ng ganito. Ang problema pagka ito na-i-submit sa Kongreso, at sabihin na natin inaprubahan. Okay, isa sa batas. Ang nagiging problema kasi, Sir Edmond, isinabatas na. Itong konsepto nyo, ha? Okay. After isa batas, ako implementator, ako taga-implement. Hindi ko naman ini-implement ng, sabihin parang walang pangil. So, bali wala itong magiging konsepto nyo kung sakaling gano'n. Paano mangyayari? Ganito siya. Kaya sabi ko nga na itong libro na to ay ipinaka-copyright ko. Dahil ayaw ko siyang maghiwa-hiwalay dahil ang design ng libro na to ay trabahuin siya ng iisa lang. Hindi siya sabihin na yung isa sa MMDA, yung isa sa LTO, yung isa sa LGU. Hindi siya mag-work. Pagiging isa rin siyang problema pagdating ng oras. Yun ang sinasabi nyo. Ngayon, ang isang kasama sa concepts and ideas dito ay maggawa ng isang sectoral agency. Dahil yung isang sectoral agency na yan, ang magiging trabaho niya, pwede siya mag-i-implement at saka mag-monitor dito sa concept na to. Pagkatapos, pwede pa niyang tulungan. Kasi itong concepts and ideas na to ay hindi siya balakid, hindi siya problema, kung hindi magkukumplement siya sa mga ginagawa ng mga sectoral agencies. Ngayon, para matulungan sila sa ginagawa din nila, itong sectoral agency na i-create na hawak ng doable, ay pwede rin siya ang tumulong sa pag-educate o pag-create ng new generation drivers o kaya kahit mga enforcers para maging know-how sa batas talaga. Pangalawa yan. Yung pangatlo, pwede rin itong agency na to ang mag-overlook, yung mga na-overlook ng mga trabaho ng sectoral agencies. For example, yung mga daanan natin. Yung mga daanan natin, lubak-lubak na after hukayin ng mga contractor dyan. Pero ang tao hindi alam kung saan magreklamo. Kahit magreklamo, verbal lang, walang alam. Hindi bigyan ng aksyon. Pero itong agency na to, pag kinuhanan ng picture ng general public at isisend dito sa sector na to, siya nang bahala mag-follow up kung sa DPWH o kung sa LTO o kung sa MMDA. Pagkatapos yan, ang kinagandahan dito, bali itong doable na to, since gagamit tayo ng tinatawag na automation, gagamit tayo technology, ang mangyayari dito ay pwede rin ito siya
dito magagather ng data para sa analysis. Kasi nakita ko dito sa atin wala tayong perfect sa data. Pagtanggap ng data, may mga accident report, wala tayo niyan. Pero ito, dahil i-implement buong Pilipinas, gamit ang technology, malalaman na natin kung saan lugar ang maraming aksidente. Na yun ay traffic engineering, perfect na yung gawa nila. Okay, so yan mga kaibigan, yun yung paliwanag po ni Sir Edmund Morines. At mamaya po may tatanong ako sa kanya kasi nabanggit niya kanina na kailangan lang maglagay ng isang agency na parang siya ang monitoring sa lahat dito sa konseptong ito. Mamaya po sa ating pagbabalik mga kaibigan ay magbabalik tayo. Sandali lamang po. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hanggang na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ng kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Nandiyo na po tayo. Barangay. Okay, ang oras natin mga kaibigan alas 2:29 po ng hapon, Philippine Standard Time. At medyo umuulan-ulan yung mga ating riders dyan. Ingat kayo. Mahirap sa memplang makakala nyo, alaan nyo, dalawa lang ang gulong ng mga daladala nyo. Kaya pag ako umuulan, nananahimik ako dito sa bahay o kaya sa studio. Okay, magandang hapon din kay Ma'am Risa Sapanta po ng Barangay Bayan-Bayanan dyan sa Malabon. At magandang hapon sa iyo, Joel, ayun, si Ma'am Susie, ganun din, si Ford Tom. Ito, riders din to At pakinggan mo itong sinasabi ni Sir Edmond baka ito'y makatulong sa iyo, pero kailangan ito'y maisabatas muna, kaya dapat matrabaho to papuntang mababang kapulungan ng Kongreso. Okay, Sir Edmond, kanina binabanggit nyo na kinakailangan maglagay ng isang agency na kinakailangan siya lang ang magmo-monitor, etc. So kung maglalagay doon, siyempre, kailangan pondo. Matik yun. Yes sir, kailangan talaga yan. Pag kaya napondohan na, sige, nabuo yung agency na sinasabi nyo na siya lang magmo-monitor about dito, paano na magiging trabaho ng LTO, ng LTFRB? Meron sila, yung pinaka-basic nila na trabaho, katulad yung LTO sa licensing. Yun talaga yung gagawin nila to make it perfect. Dahil katulad ngayon, nakikita naman natin, meron mga problema. Kahit nag-computerization sila, meron pa rin mga loopholes. Hanggang ngayon wala pa rin yung plaka ko Di ba sir? Oo. Ngayon, LTFRB, ganun pa rin ang gagawin nila. Yun sa mga rehistro, yung mga van, yung sa business, di ba? Yan ang gagawin nila. Hindi ito magiging complement to sir. Kung baga ibig sabihin, sisinchronize sa lahat. Magkakaroon ng harmony ang lahat ng agencies. Kahit yung sinasabi ko dito, kahit yung sa mga ordinances sa memorandum sa atin. Di ba nakita naman natin minsan, magbabalita yung isa, ilalabas tong ordinance. Ito ilalabas, ibang sinasabi ng isang agency. Di ba? Katulad doon sa LTO, nagkaroon sila ng memorandum circular na about doon sa hatchback, pero nitong lately, nabago. So nagagalit kayo, umaalma ngayon yung mga may hatchback. Paano gagawin namin? Katulad ko, seaman ako, umuwi ako ng Pilipinas. Dahil ito pagkakabuhayan ko, tapos sasabihin nyo, hindi na pwede. So, paano yung monthly amortization? So, problema. So, ngayon, sir, katulad dyan, yung panukala nyo ito. Kaya, bibigyan ko kayo ng time ngayon, pwede kayo magsalita kung saan ang agency na dapat, at sabihin nyo kung ano yung pinakabuod nitong inyong conceptually safety driving advocate. Okay, bali itong yung sinasabi ko nga, itong doable and simple concepts for traffic management system. Yung pinakasasabi ko dito ay ito yung makapag-solve ng core and compounded problems dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa Metro Manila, sa mga urban cities at progressing cities sa mga probinsya. Kasi ito, believe ako sa project ng Bill. Pero ang Bill ay hindi niya kayang masolusyonan yung core and compounded problems.
Ito nga, ang nagagawa niya ngayon ay nakakatulong siya sa mass transportation. Yung napag-usapan natin kanina na may structure siya dyan. LRT, nandyan na. Hindi na magbubungkal, nandyan na. Ang gagawin na lang, magdadagdag na lang ng mga bagon para maging okay na ang mass transportation. So, yun yung sasabi ko na hindi ang bill kaya solusyonan yung core, ang compounded problems. Katulad ng mga pasaway na drivers, pag-educate ng drivers, yung ating mga enforcers, yung ating mga daanan ng mga sira-sira. Hindi naman nagagawa ng bill dyan. Pero yung isasabi ko, kailangan ito ng isang katulad nitong agency na mag-monitor at saka mag-i-implement itong mga concepts na to. At the same time, madagdagan siya ng ibang trabaho para maging maayos o maging standard na pagdating ng oras, ang traffic system natin ay maganda. Okay, sa tingin nyo ba, Sir Edmond, dito sa toto kung masasaibatas to, tingin nyo ba walang aalmang mga operator, driver dito sa panukala na to? Kung sakali lang wala bang aalma? Baka mamaya, ba't gano'n? Ba't ganyan ang ginagawa ngayon? Hindi naman dapat ganyan mga gano'n. Hindi, kung titignan natin, ilang taon na, ilang gobyerno nakaraan, marami na silang ginawang mga trial and error. Lahat naman, minsan kasi hindi naman natin ma-please lahat yan. Pero isa na lang iisipin natin, ano bang focus natin? Ang focus natin, ayusin ang traffic natin. Kasi ganito, kung nagagawa ito sa ibang bansa, well, first world countries, pero pwede rin natin dito, kaya lang kailangan natin ng pukpok. Isang example na lang, sir. Ang Filipino, pag napunta sa abroad, nagdadrive, naniniwala sa batas. Di ba? Pero pagbalik ng Pilipinas, matigas na naman ang ulo. So, nakikita ko, kailangan lang ng isang automation, kailangan isang technology para maniwala ka. Kaya ito, isasabi ko dito, dalawang approach ko to solve the problem, lalo na itong core na sinasabi kong compounded. Yun yung digitalization at saka yung structure recognizable approach. Yung digitalization, gagamit tayo ng technology na kung saan ay, andyan yung server, andyan yung website, andyan yung mobile application at saka mobile phones. Dito, meron siyang main na mobile application. Meron validator ang gagamit mga enforcer. Lahat ng enforcer. Meron yung Patriot, ang gagamit dito ay general public. Ikaw, ako, lahat tayo. Yung pangatlo ay yung sa parking. Dito sa concept na to, pag siya inilatag siya, pwede na natin, we can castigate, educate, at saka magkakaroon tayo ng proper system ng parking sa mga roadside, at saka kahit dito sa mga barangay areas. Dahil dyan. Sasabihin natin, paano? Maniniwala ka. Bakit? Kasi wala na itong palakasan eh. Once akong enforcer, ay ma-send ko na sa server yung data o ang problema o anong offense mo, yun na. Hindi na pwedeng lakarin yan. At saka kahit yung corruption, sir, medyo mawawala. Pero ako, sir, ito, magdederechahan tayo. Alam nyo, pagka nasa Pilipinas, di mawawala palakasan. Ito, halimbawa ko na lang. Sa ibang bansa, sabi ng uncle ko, for example, magkaibigan tayong dalawa, pulis ka. Ngayon, si madam, pulis din. Siya nakahuli sa akin, traffic violation. Pagdating sa headquarters, tinuro ko sa kanya. Sabi ko, kaibigan ko yun si Edmond. Nagalit ka ngayon sa akin. Sabi mo sa akin, tarantado ka pala eh. Gagawa ka ng kalokohan ng labag sa batas, sasabi mo, kaibigan mo ako. So, ang nangyari, naging magkagalit na tayo. Dahil doon sa ibang bansa, walang kaibigan, walang kamag-anak, pag nagkamali ka, implement ang batas. Ano. Kasi dito sa atin, sabi ko nga sa iyo, hindi mawawala palakasan. For example, katulad, di ba, noong panahon ng era, walang kamag-anak, di ba may mga na-involved sa mga illegal activities that time, ano nangyari? Binuwag yung isang agencies dahil yon ang nakahuli, yun ang nakasakote. Binuwag ngayon. So yun ang ibig ko sabihin. Ito, dito, tingin nyo ba, ito ba nagkaroon kayo ng project study about sa disadvantage saka advantage na kapag kayo ito in-implement, meron ganitong mangyayari, may lalapit na kamag-anak, na tingin nyo ba hindi mapagbibigyan to or paano? Nakita ko dito dahil yun kasi sabi ko, gagamit tayo nito ng mga mobile apps dito. Ngayon, sinasabi ko na once na na-send na yung offense mo or yung isang general public na kapag na-picturean yung sasakyan mo na
yung sinasabi ko sa illegal parking sa barangay na iba ang plate number mo at saka iba yung nasa simento, na picture yan. Once na isend dyan, hindi na pwede malakad dyan dahil nandun na nga sa server. Ayun. So, Kasi ito ang dapat kalikutin ng konti. Kasi pagdating sa computer, kung ang computer lang natin ay nandito lang sa opisina ng LTO at sa LTO, example lang sir, halimbawa LTO, sabi natin MMDA. Kung ako ang operator dito sa computer na umaayos ng ganyan at hindi naka-disable ang ibang tabs dyan, pwede kong i-delete yan. ayun. Yun nga ibig sabihin. Yun ang sinasabi ko. Meron ako na ano dyan, yung sa concept ko, pero hindi ko lang inilagay sa libro yan, na isang pinaka-security niyan, na kung ikaw ay magbabayad o kahit magsabi ka, kilala mo si Mayor, hindi mo kayang ma-delete yan. Dahil ang makikita mo lang, Edmond Borines, at saka yung penalty mo, at saka yung wala ka ng ibang delete magagawa dyan. Kung hindi, print na lang itong resibo mo. Ayun. So parang ang sinasabi niyo, Sir Edmond, yung katulad ngayon yung ginagawa ng PNP, yung body cam, na yung server noon ay nakakonekta sa krami. So Yes, hindi sir. sila po pwedeng baguhin yun, Yes, etc. Ganun. yes. So ngayon, talaga palang ito, kung konsepto nyo ito, kung sakaling ipapanukala ng mga mambabatas, talaga palang mangangailangan ng malaking pondo. Sa tingin nyo, mga ganong kalaking pondo, kasi kailangan na isang agency para sa monitoring dito. Na siya lang ang gagawa nun, hindi makikialam ang LTO, LTFRB, DOTR. So tingin nyo, mga ganong kalaking pondo kailangan ng gobyerno? Pagdating dyan, sir, dahil sabi nga dito, yung gasto simula dito, sa umpisa ko ng paggawa dito hanggang sa printing, sa kita ko lang, kung tutuusin, malaki na rin na ano ko dito. Ngayon, para malaman kung magkano gagastusin dito, hindi ko nasasabi kung gaano, pero sigurado ako, maganda ang effect nito, pero hindi ito gagasto ng billion, sir. Katulad nung ginagawang mga project ngayon. Masigurado. At kaisa pa, ang gagawa dito, sir, aking i-request ko na ayaw ko ng taga-ibang bansa. Gusto ko Pilipino ang gumawa dito. Para mas mura. Ayun. Okay, so yan mga kaibigan, napakinggan nyo si Sir Edmond na maganda yung kanyang konsepto about sa solusyon sa trapiko natin. Ewan ko kung ano masasabi sa atin ni Colonel Ariel Bait. Nanonood Sir, palagay mo, ang problema lang sa atin, baka mamaya, ano natin sa mga mambabatas, bigla namang akuin ng mga mambabatas. Alam mo, mga mambabatas yan mga majujutak yan. Alam mo, paghabuaya, sabi nga nila O, sa'yo galing. Okay, nakamiting mo yung mambabatas, kinuha sa iyo yung ganito, pinanukala niya, bandang huli, mawawala ka na. Di ba? So, dapat, unang diga pa lang na kailangan ito siya ang author niyan. Ito ang ganito niya. So, dapat, siyempre, ikaw ang naghirap, ako naghirap. May nagsasabi, ito, Sir Edmond. Sabi ng ating sikap Ronald Tuason, naglalaro yan ng 30M to 50M or more. Tama ba yun? Pwede natin sabihin din na dagdagan na lang konti. Ayun. Mas mura-mura pa rin yan, sir. Mas mura pa rin. Mura-mura pa rin yan. So, Dahil mga 100 million. sabihin na lang natin 100, sir. Wala na dalhin. Para dahil, pero alam ko, yung mga ibang mga projects na ginagawa, mas lampas pa yan. Ayun. Ayun pala ka, Ronald, masyado kang matipid Palibasa, mahilig kang tumawad Kaya yan lang ang sinabi mo. So, i-plot na natin sa 100 million. Pero, ang sinasabi ni Sir Edmond po, hindi ho gagastos ang gobyerno ng bilyon. Di ba? Hindi gagastos, Yun ang sir. malinaw. Hindi, So, ibig sabihin, milyon lang ang gagastusin, mai-implement ng maayos, i-implement ng maganda, wala magiging problema. Tama, sir. Ito, sabi nga nito, tama, gaya yan ng Perlas J.O. Di ba? Ano ba yun? Alam niyo ba yun? Perlas J.O. Ayan, sinasabi siya, Perlas J.O. Perlas ko, ewan ko. Sikap, ano ba ito? Perlas ko o Perlas J.O.? Ayan. Mamaya, mapadala niyan. At saka, sir, ang kinaanuhan dyan, sir, dahil ilan ba ang nawawala sa economy per day? Noong 2018, 3.5 billion a day. So, comparing sa gagawing ganitong konsepto na ito ay marami siyang mga concepts dyan na talagang kakayurin yung mga core and compounded problems, sisiw. Di ba? Sinasabi pala ni Cap Ronald Tuason, Perlas for OFW. Okay. Alam mo ba yun? Ayun. Alam niya, Cap Ronald, alam niya. Alam mo to si Cap Ronald. Maraming alam to Okay, tama. So, sandali lang. Para sa pagbabago.
Okay, so yung ngayon, yung mga nakikinig sa atin, mga nanonood, pwede ho kayo magbigay ng opinion kung ano ba sa tingin nyo, kung tama ba itong konsepto ni Sir Edmund Morines na siya pong author ng conceptualist na Safety Driving Advocate at siya pong author nitong librong Doable and Simple Concept for Traffic Management System. Nakita nyo ha? Doable and simple. Ha? Simpleng konsepto lang ha? Para sa traffic management. So maiibsan ng traffic, aandar ng maganda ang ekonomiya dahil dito sa konseptong to. So tingin nyo rito, isa pang tanong ko sir, ano? Kung sakali na halimbawa lang Okay. meron tayong nakausap na mambabatas, ipinanukala nito, malalaman natin na parang inaako niya ro at sabi nyo nga, di ba, pinapatent nyo to? Opo. So pwede natin siyang kasuhan. O kayong mga buhaya dyan, ha? Narinig nyo. Yung mga buhayang mambabatas, pagka ito inilapit namin niya sa inyo, hindi nyo po pwedeng akuin dahil meron talagang author yan. At hindi ko mangyayaring ganun ang gagawin nyo. Siguro, may i-revise man kayo dyan, kung siyempre kayo mambabatas, malalaman pa rin na hindi inyo. Dahil doon sa buong konsepto, di ba? Kaya yung mga buhaya, medyo dahan-dahan lang ang kagat. Ha? Para pagka ito kasi, ito naman para sa mga kababayan natin, hindi lamang para sa inyo, hindi para sa amin, sa akin, sa lahat. Dahil unang-una po, gagandang takbo ng ekonomiya. Kasi pagka ang traffic natin, masyadong matraffic, bumabagal kasi halimbawa, ako, negosyante, nang magdi-deliver halimbawa ako ng truck ng mga pagkain, dahil sa traffic, mapapanisan ako, masisira. So, mauudot ang pagdi-deliver ko. Di ba? So, yun ang mga dahilan. Hindi ko katulad dito, para ka lang naglalagare. Di ba? So, ano po ang advantage ditong konseptong ito, Sir Edmond? Ang advantage ito ay yung mga hindi pa rin napapansin ng mga previous administration, dito mapapansin na natin na mas lalong mapapa-okay natin. Isang example na lang yung tinatawag natin na Maharlika Highway. Yung Maharlika Highway natin, sa tingin ko lang, yung accident report dyan, hindi natin napiperfect yan. Kasi, halimbawa, meron na aksidente. Pag minor accidents lang, ay hindi yan na i-report. Pero pag putol ang patay, na i-report yan. Di ba? So, paano makakapagtrabaho ng maayos ang traffic engineering para dyan? So, ito siya sabi ko, na itong concept na to, dahil gagamit tayo ng mobile application sa mga enforcers. Buong Pilipinas yan, gagamit sila. Ngayon, halimbawa, yung sabihin natin, yung sa isang Maharlika Highway, may na-aksidente doon. May na-aksidente doon, may i-report ng pulis kaagad, direkta sa server. Lahat yan, buong Pilipinas yan. Malalaman yan. So malalaman natin kung anong mga lugar ang dapat lagyan natin o anong dapat ilagay dyan. Okay. Tapos, ang kinagandahan dito, dahil dyan kasama nga sa Maharlika ko na concept dyan, na yung Maharlika Highway natin ay talagang mapapaayos sa ating katulad nung andun sa abroad na kahit walang kahit sabihin natin, kahit walang palagi nagdadaan doon, ikaw, pag sinabing 100, ulalampas ka nga lang konti. Hindi ka susubra. Dito, sobra-sobra bilis. So, parang lang yan, Sir Edmund, katulad sa Subic. Kahit wala akong enforcer sa gitna, sa intersection, kapag ka papunta ron, ikaw ang unang dumating sa dulo, ikaw mauuna. Ang susunod yung sumunod. Wala traffic lights yun. So, kung halimbawa, hindi ka taga ron, unang punta mo, pagbibigyan ka ng enforcer, tatandaan yung plate number mo, so may warning ka na. Kaya pag sa susunod, nagkaganon ka pa rin, tigit ka na. So, ganun doon. Ganun ang mangyayari sa atin dito. Matututo tayo. Strictly implemented. Magiging siya, sa tulad niyan. So, yun ang sinasabi ko. So, yung mga kaibigan, itong konsepto na ito, sinasabi, kinakailangan lang ang pag-i-implement ay talagang dibdiban. Hindi po pwede yung, anak ni Consyal yan Hindi pwede. Hindi na pwede si Sir. Hindi na pwede yan. Ay sabihin, pulis yan media, hindi po pwede yun. So, pagka nagkamali ka, may violation ka, huli ka. Ngayon, ang tanong, about to doon sa mga violation, baka naman sobra laki ng bayad, ng multa. Mahihirapan naman yung motorista. Hindi sir, ako ang request ko nga dito, babaan Ang request ko dito, pag itong doable na to, ang request ko dito, medyo babaan ang penalty. Tapos, ang request ko naman, ang mga enforcers, taasan ng sweldo. Para makikita natin yung integridad nila sa pagtatrabaho. Dahil sa ibang bansa, kung ano natin, ang mga nasa labas na nagtatrabaho, medyo mataas ang sahod yan Kaya talagang dinidibdib nila ang trabaho. Dito sa atin, palagay ko, mababa ang sahod ng enforcers
Sir. Depende ho kasi sa city. Yeah. Meron ako alam na city rito, ang sweldo ng enforcer 100 plus. Tumaas yata, naging 200 plus. Meron mo yan. Ito, may sinasabi si Cap Ronald Tuason na Sir Edmond. Yan ang tunay na contact policy. May iwasan ng kotong, isang advantage niyan. Yes, sir. Yes, sir. Tama ka. Ito, si Cap Ronald. Yes, sir. Malawak ko ito eh. Yes, sir. Ang utak ko nito eh, kasi laki ng globo eh. Ang ano ko nga dito, sir, tama yun, sir, dahil yung sinasabi ko na mababawasan yung tinatawag natin na corruption gradually. Dahil sa concept na yan, dito sa mobile apps na validator na gagamitin enforcer, na kailangan yung pag mag-umpisa tayo mag-deal, naka-automatic mag-on yung microphone ko. So kahit anong deal natin, malalaman talaga. Ayun. So may mga security, ano siya dyan. Ayun. So, dapat pala to, Cap Ronald, maidigan na kaagad sa mga mambabatas. Pero bago yon, ayusin muna namin ni Sir Edmond, maglalagay muna kami ng isang press conference. Gagawa kami ng isang press conference, kukumbida ng media para ma-present itong panukala na to. At siyempre, kukumbida na isang mambabatas doon. Hindi po pwedeng hindi. Tama, Hindi sir. po pwede si Sir Edmond lang, ako, at yung mga media, kailangan may isang mambabatas para na iunawaan niya rin ito tungkol sertong to. Ngayon, nasa sa kanya na yon kung ipupurso niya sa plenaryo. Diba? Ngayon, kung maipupurso sa plenaryo, may isa sa batas, hindi napakaganda. At ika nga, hindi naman para sa kanya yun eh. Dahil motorista ni Sir Edmond eh. Pag si Sir Edmond nag-violate, kasama siya ron. Siyempre. So, yun ang sinasabi natin, ha? Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Okay mga kaibigan, alas 2:49 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Patuloy pa rin kayo nakikinig, nanonood dito pa rin po sa aming Dalaw Barangay, pero iba ho ang sistema natin ngayon. At ito, may sinasabi Sir Edmond si Ronald Tuason, no? Yes, gawa ng presentation sa MMDA muna sa city. Okay, pagdating sa presentation, sir, bali, nagkaroon ako ng panel meeting sa MMDA, Zoom. Pero parang wala akong, sir, parang walang nangyari. Isang oras ako na nagsalita, nandun sila marami, pero wala akong nakita muka. Tapos doon lang sa bandang huli sinabi, okay, photo ops tayo. Tapos medyo na-down ako noon. Siyempre, biro mo, isang oras ka nagsalita, wala man lang nagtanong na. Sino ho ang MMDA chairman that time? Ito lang. Danny Lim. Teka. Balik ko si Sir Danny Lim ata, kauupo lang yata ni Sir Abalos. Ayun. So, minsan ho kasi mga kaibigan, katulad yung mga nakapwesto rin, MMDA chairman, LTO chief, minsan kasi wala lang sa kanila, iba kasi yung tumatakbo sa utak nila, kailan dito kikita ko. Kaya, yung mga ganitong proposal, hindi nila pinapansin. Basta yung nasusunod yung kanya, yung gusto niya. Hindi ko sinasabing lahat ha. Hindi ko sinasabing yung nakupo ngayon sa MMDH, kilala ko yan si Chairman na Benar Abanos. Dahil mayor pa lang ko yan, nakakasama na kami. So, kilala ko siya. Yung sinasabi ko yung iba, katulad niya sa LTO. Marami yung nagiging problema sa LTO, sa totoo lang. Ang daming nagre-reklamo sa LTO. Ako na lang mismo, sabi ko nga noon pa ha, kailangan magparehistro ng motor. Meron na kayo sticker. Wala pa, hindi na ako magpaparehistro. Wala kayo sticker eh. Papagbabayad ako, wala pa sticker. Baka mahuli ka, dapat kayo hulihin. Dahil nagparehistro na sa inyo tao, hindi nyo binibigyan ng sticker. Anong kinakatira nyo? Wala pa. Ito nado sa main. Hindi dapat ganon. Kung kayo magpaparehistro ng motorista, dapat on the spot, ito sticker. Kasi problema ng motorista yun eh. Nakarehistro ka, nasa sticker mo. Wala pa ako, sabi ng LTO eh. Hindi magkakaproblema pa ako, mapeperwisyo pa ako. Makuudlot pa pupuntahan ko. Palagi checkpoint. So dito naman, Sir Edmond dito. Ano naman ang magiging, tulad doon, sinasabi yung apps, yun lang ang magiging basya. Kailangan ba ang motorista, meron din nun? Yung application na yun? Yung motorista, meron yung para sa general public. Yun na yung tinatawag na Patriot. Yung Patriot na yun, nandyan na yun din yung para sa kanya. Para sa halimbawa. Malalaman niya ron? Malalaman niya yun doon. At saka marami pa siyang pwede makita doon. Katulad yung may offense siya. Yung offense siya na ipadala na, meron din siya marireceive mismo. At saka kahit yung halimbawa, yung ibang tao nakaano sa kanya, yung tinatawag na no contact apprehension. Sabihin natin, nag-park siya sa lugar na yung sa mga barangay na kasi may
may concept ako na itong barangay, kailangan yung magpa-park dyan, yung nakasulat lang. Kasi bali magiging permanent niya yun eh. Kung mag-park ka doon at pinicture ng iba, automatic makaka-receive siya nun. Meron din siyang picture. Hindi siya nagkamali. For example, Sir Edmond, ako, ikaw, hindi ka taga ritong barangay, nakipark ka na, siyempre, may pinuntahan ka, na-picturean ka na, siyempre, mali na yun, gano'n. Hindi, ganito. So, mga bawat barangay na sasabi, example na lang dito sa inyo, meron kayong 500 na sasakyan na nandito. Mag-aalot strategic na pagkalagay na meron at least sabihin natin 5 spaces na for the visitor. Kung gusto talaga ng kapitan, pwede rin para may kita sila. Ayun. So, pati pala ang mga local, barangay chairman, coordinated dyan. Yes, sir. Ayun. So, pati ang mga barangay chairman, may application din. Mati? Hindi, wala silang ano. Wala. Pero pwedeng gawin yan. Kasi sinabi ko, itong concept ko dito, hindi siya perfect. Kumbaga, habang gagawin na siya, pwede pa siyang i-tweak. Pwede siyang i-tweak siya dyan para mas maganda. So, ibig sabihin nga, kung meron din ng mga kapitan, mamamonitor din nila. Kasi hindi nagparada doon sa reserva nating slot. Di ba? Pwede nga sir malaman ng sa isang area niyan, malalaman ko kung parating ako dito, kung saan ang slot na bakante. Kaso ang problema, Sir Edmond, ang ginawa ngayon ng gobyerno, bawal na magparada kayo sa mga barangay. Actually, dati dyan nakaparada yung aking bitik pinagbawal, inihanap ko muna ng ospital para doon muna siya. Okay, sir. Hindi pwede rito Ganito, kasi ang pagdating naman sa mga barangay, ang purpose natin is to clear up the area. Dahil hindi nga naman atin yan. Pero since na meron kang sasakyan, nabili mo yan ngayon, dapat magkaroon ng win-win solution. Yun yung sa akin, sabi ko illegal parking. Na ang gagawin, yung local, LGU, magkakaroon ng consensus, gagawa ng guidelines for that barangay. Na example, sasabihin, Kap, from this time forward, anong petsa ngayon, 13, sabi natin, bukas, 14, wala nang dadating na sasakyan na kahit bago. Bilangin mo ngayon, 500 na sakyan mo, sabihin natin, lagyan mo siya ng boxes, kung anong plate number ng sakyan, plate number dito ba. Every month, magbabayad sila sa gobyerno, say 1,500 or 2,000, permanent niya yun. Ngayon, kung halimbawa, yung ako, nakatira dyan, umalis ako, umuwi ako punta ko ng Cebu, di nagbabalik, buburahin ng kapitan yan. Yun nagsasabi ko nga, may eliminate na sakyan by time. Bukas naman, halimbawa, may naglipatan, pumunta, nakarent lang, lumipat lang, lahat yung buburahin. At wala nang pwede mag-rent sa bahay na yan na magdadala sakyan. Hindi na pwede. Ngayon, paano yung slot na yun? Yung naiwan na yun? Kasi ang purpose natin dito, sir, ay para ma-clear up yung area at maglinis. Kasi yun naman ang problema Kaya ito sasabi ko na, yung concepts ko ay meron siyang continuity, consistent connectivity. Nga, halimbawa, yung may-ari ng bahay niya, inalisan ko, gusto niya magkasakyan. Ang gagawin niya, sisirain niya yung part ng bahay niya, which is dati naman ay may parking yan, ginawa mo lang sala, sirain mo para makapark ka. Pero hindi ka pwedeng magpark dyan dahil ituto ka na lang talaga. So, ang sinasabi niyo, Sir Edmond, kung ano yung as-is ngayon, na ito yung nakatira dyan, ito yung sasakyan niya, yun lang muna. Yun ngayon. Pag nawala na sila, mabubura na yun, walang ibang papark. Hanggang sa mawala na hanggat magiging malinis sa yung ating Pero win-win yun, sir. Dahil, yung gobyerno, sabihin natin, anong pinakamatagal na sasakyan sa atin? 15 years? 10 years? So, ang gagawin dyan, 15 years kikita ang gobyerno sa atin, pero after 15 years, malinis na yung ating mga barangays. Okay, so yan, may sinasabi pa si Cap Ronald Tuaso, no? Pag foreign investor ang magkakapital, pag nilapag yan, magmamadali lahat yan. Sabi niya ganun. At ito pa, may gagawa na ba ng apps niyan, Kap? Alam ko, meron na. May gagawa na ba ng apps kung sakali? Meron akong i-recommend, sir. Ayun. Pero kung sasabihin naman may bidding yan, di daan tayo sa process. Ayun. Tapos sabi niya pa, pwedeng ilagay sa apps yan mga naiisip mo, Kap. Kaso lalong tataas ang halaga ng paggawa. Tama ba yun? Alin, sa paggawa, depende lang naman, sir, sa ano yun. Nasa negotiation na naman yun Ayun, nasa pakikip. Ayun, ay pala Kasi bali ang mangyayari yan, magkakaroon naman ng maintenance yan. Silang gagawa, silang maintenance. So, nasa ano na lang yan. Kasi itong ating si Cap Tuaso, meron kaming kaibigan na marunong gumawa ng mga apps, mga website, marunong. Kaya natanong niya, yun. Okay, at alas 2:57 na ng hapon, 3 minuto na lang, mag-alas 3 na. At nanonood sa atin si Boss Bal Leonardo.
Ito po yung kaibigan nating photojournalist ng Quezon City Police District Press Corps. At yun nga Kap, at alam ko rin sinasabi mo, si Max Periol, nagagawa ng apps kung sakali. Pero kung may bidding naman daw, pwede dumaan sa bidding, no? Kung wala, di mas okay. Dali lang, magpapakilala lang kami, Kaprola, sabihin mo lang ang masasabihin mo. Madilim na kahapon, ikaw ang Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Talakayin, rebisahin, opinyon, palawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Gusto mo bang magbiyahe? Puntahan ang magagandang tourist spot dito sa ating bansa. Samahan si Jello Cruz sa kanyang pagbiyahe sa iba't ibang lugar at alamin ang magagandang lugar dito sa ating bansa. Dito lang sa programang Tara, Rides Tayo, dito lang sa Millennial Online TV. Magandang umaga mga ka-millennials. Dito ngayon sa Agusan del Norte, nilalakbay ko ang papunta Quezon City. Panoorin niyo po ako sa aking programa na Tara, Biyahe Tayo sa Millennial Online TV. Salamat po. Mga milenyo, tara na, rides na tayo. Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal, kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling ng opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV, worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Natapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagalo at tapos na po ang ating session. Barangay. sa piling mo. Mag-uusap muna kami, mamaya ka na. Oras po natin, alas 3:01 na po ng hapon, Philippine Standard Time, Kap. At sabi ni Kap Tuason, ni Kap Ronald Tuason, pag may time, minsan upuan daw natin. Ayan, sige. Okay. At yun nga, mga kaibigan, so yan po yung konsepto nitong si Sir Edmund Navorines. Siya pong author ng Conceptually Safety Driving Advocate. At siya pong naglunsad ng librong Doable and Simple Concept for Traffic Management System. So yun ang sinasabi ko. Tulad niya na kumbida na siya ng MMDA, nagsasalita, walang nangyari. Bakit? Kasi ibang nasa isip na nakaupo. Kung ito talagang pag-aaralan at iintindihin, sabi nga may project study na. Ngayon, hindi naman ganun ka-perfect. Pero kapag ika nga, andyan na siya, madali nang i-upgrade, di ba? Kumbaga sa cellphone, kumbaga sa ano, katulad ng millennial. Ang millennial naman, di ganito nung una nag-unti-unti rin So, habang nahandyan ka na, uma-upgrade. Yes, so, ganun lang yun. Okay, so, sir,
siguro ko, yun nga, ipag-uusapan namin ni Sir Edmond, maglalabas kami ng isang, siguro after pandemic na, ng isang press conference, kasama ang isang abogado, kasama isang mambabatas, at siyempre ang mga media, para maipaliwanag nila at sa pagbabalita kung paano ang gagawin dito sa konseptong ito. Okay, so Sir Edmond, sa last word, ano po ang ating panawagan nyo? Sa gobyerno na, sabihin natin, diretsa na natin sa gobyerno, panawagan nyo para dito sa konseptong ito. Okay, ang masasabi ko lang naman dito pagdating sa libro ko na to ay bigyan lang ako ng pagkakataon makapag-explain dahil ang concepts and ideas na to ay hindi pa ito nagawa. So, ibig sabihin, yung maririnig nyo ay ngayon pa lang. Hindi pa kasi ito, porkit napunta ko Australia, doon ako tumira at saka naging marino ako, napunta ko sa first world countries. Naging model ko lang yon. Pero hindi ibig sabihin na kinopya ko kung anong nandun. Yung concepts and ideas ko dito ay lahat bago to. Ngayon lang ito maririnig. So, kailangan talaga ito pakinggan. Pakinggan ng mahabang oras para mas ma-explain ko. Kaya, ang naging drive ko dito ay para makatulong sa bansa dahil nakikita naman natin 2018, 3.5 billion. Siguro ngayon, mas lalong malaki. Kung paabutin pa ito natin ng mataas, ano pa ang mangyayari sa Pilipinas? Lahat tayo apektado. Maging opisyal ka, lahat apektado tayo dito. Pero kung pagbibigyan natin itong libro na to, bakit hindi? Doable, simple. Sabi, hindi tayo gagasto ng bilyon-bilyon dito. At saka ang kinagandahan dito, sir, dahil hindi to parehas ng paggawa ng structure, ng solusyon, ng mga long term, katulad ng Skyway o ano man yan. Dahil yun, pag ginawa yun, mag-create ka ng traffic. Ito, na traffic management, simula sa planning, simula sa hanggang sa implementation, hindi ka mag-create ng traffic. Bakit? Ang mga gagawin nito nasa opisina lang eh. Mga programmers, pwede pang home-based lang eh. Tapos, ang kinagandahan din, dahil hindi ito napakataas ang budget dito. Yun lang. At ang gagawin ito, Pilipino. Marami mga galing na Pilipino. Kung ano lang sasabihin, kaya nilang gawin yan. Ayun. Okay, so yun mga kaibigan, sa abangan nyo, no? Maglalagay kami, magsasagawa kami ni Sir Edmond na isang press conference. Kaya yung mga kaibigan nating media, mag-ready kayo. At syempre, si Attorney Inton, iimbitahin natin yan. At yung isang mambabatas para po maliwanagan, malinawan, mapag-aralan, at maipanukala itong konseptong ito. No? So, yan, sa mga susunod siguro, pagkakataon muli nating iimbitahin si Sir Edmond Morines para po sa karagdagan pa, mga pag-uwi niya, mai-upgrade niya pa, mapag-aralan niya pa about sa mga barangay, yung mga kapitanda, yung local, yung mayor, dapat ba may apps din. So, mapag-aaralan niya pa. Sabi nga, upgrade lang, unti-unti. No? Okay, Sir Edmond, maraming salamat sa oras. Alam ko, isipin nyo, galing pa hunan Leyte. Nagpunta lang dito. Para lang dito sa konseptong ito. Sa kapa, kung hindi yung dibdiban ito, hindi na pupunta, galing pa ng Leyte, nagbarko, naglahat. Kararating lang mo yan, isipin nyo, pagdating, upo ka agad kami rito. O, tas nito, uuwi ulit ang Leyte. So, yun ang sinasabi ko. Kaya, yung pong mga mababatas, Attorney Into, kung nakikinig ka, nakamonitor ka, medyo abangan mo po at maglalagay ho tayo na isang press conference para maipaliwanag ng gusto doon sa mga mababatas at sa mga media, ito pong konseptong ito para sa trapiko, no? At yan ay malaking tulong, hindi lamang sa mga transport sector, hindi lamang sa gobyerno, kundi maging sa ekonomiya ng ating bansa. Okay? Yep. Maraming salamat po, Okay, Sir. maraming salamat, sir. Maraming salamat. Sa susunod ulit. Thank Okay, you. so yan mga kaibigan, bago tayo medyo magpapaalala lang kami para habang nag-usap kami ni Sir Edmond. Okay, sandali lamang po. Tapakinggan nyo, yung matitigas ang ulo dyan, pabakulan na kayo, tapakinggan nyo. Sa aking paglanda, unawain mo sana ako at pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatago ng sabaw sa pagkainan, pabusan akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naahawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan din.
na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Maghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ka rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Lala na marami ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Ngunit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagtyagaan kong pakinggan at intindihin ang utal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marating sa panig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensya rin akong ako manay, maihi o matimi sa higaan. Pagtyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakaga. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kabatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako ang pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatapo ng sabaw sa pagkainan, pag mo sana ako kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Huwag mo naman sana akong sabihan din. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, kung bata ka pa? Kapag
gusto mo ng lobo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangunguli, hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Pag mo sana akong piliting maligo, mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan, kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa, pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas akong masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento. Natatandaan mo na nung bata ka pa. Pinagsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapil sa manig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang kalagaan. Pagpasensya rin akong ako manay, maihiyo matumi sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakaga. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatapo ng sabaw sa pagkainan, pag mo sana akong kagagalitan, parang dami ng isang matanda. Naahawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Huwag mo naman sana akong sabihang lingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na ganang silang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, nung bata ka pa? Kapag gusto mo ng lobo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangunguli, hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ko na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan, kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa, pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At
Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman ko na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwentuhan. Natatandaan mo na nung bata ka pa. Pinagsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapay sa panig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako man ay maihiyo matuloy sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magtatagal. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako ang pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatapon ng sabaw sa pagkainan, pag mo sana akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na ng sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ka rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwentuhan. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa.
Pinagtsagaan ko pakinggan at intindihin ang pautal-utal mo kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako manay maihiyong matumi sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakagat. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa pagkainan. Pag mo sana akong kagapalitan, parang dami ng isang matanda. Naahawa ko sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtsagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumaga. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaan pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yun. Paghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ka rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo saan akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandemihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwentuhan. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagtsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo lang ako manay maihiyong matumi sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakagat. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala.
Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako ang pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kung nakatapon ng sabaw sa pagkainan, pagusan akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naahawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan din. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na kanyang silang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Kung sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Maghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ka rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Pagkapon iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Ngunit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagsagaan kong pakinggan at intindihin ang utal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako man ay maihiyo matumi sa higaan. Pagtyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakagat. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako ang pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kung nakatapon ng sabaw sa pagkainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naahawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako.
Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan din. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba, anak, ng bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Maghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ka rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandemihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marami ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagtyagaan kong pakinggan at intindihin ang autal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapin sa panig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensya rin akong ako manay, maihiyong matimi sa higaan. Pagtyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakaga. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kung nakatapo ng sabaw sa pagkainan, huwag mo sana akong kagapalitan. Parang dami ng isang matanda. Naahawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihan din. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo
sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba anak kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangunguli hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo saan akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandemihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. At pasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang, hinip na ako sa bahay. Paghapon iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Ngunit nais kong malaman mo na sabik na sabik ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwentuhan. Natatandaan mo anak nung bata ka pa. Pinagtsagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y makakasakit at marapin sa panig ng karamdaman, huwag mo sana ako pagsawa ang alagaan. Pagpasensya din akong apanay, maihi o matibis sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakaga. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Sa aking pagkanda, unawain mo sana ako at pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. Kung nakatago ng sabaw sa pagkainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat mo na lang. Pasensya ka na anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pagkalalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na lang ang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsisawa ang pakinggan. Natatandaan mo pa ba anak kung bata ka pa? Kapag gusto mo ng loob mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yon. Paghapon kang nangunguli hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ko na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo saan akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya wag mo sana akong pandemihan.
Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kita habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali na, hinip na ako sa bahay. Pagkapang nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman mo na sabit ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento. Natatandaan mo na nung bata ka pa. Pinagtsagaan kong pakinggan at intindihin ang mautal-utal mong kwento tungkol sa iyong dedicare. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawa ang alagaan. Pagpasensyahan mo na kung ako ay maihiyong matumi sa higaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakagat. Kapag kumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensya. Kapag dala ng kalabuan ng mata, ay nakabasag ako ng pinggan. O nakatapon ng sabaw sa pagkainan, huwag mo sana akong kagagalitan. Parang dami ng isang matanda. Naawa ako sa sarili ko sa tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag mo naman sana akong sabihang dingin. Pakiulit na lang ang sinabi mo, pakisulat mo na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-alalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyahan mo na sana ako. Kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit naman ang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawaan pakinggan. Natatandaan mo ka ba, anak, na bata ka pa? Kapag gusto mo tandaan mo, ay paulit-ulit mong sasabihin yun. Maghapon kang nangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan ko na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Kaya huwag mo sana akong pagdirihan. Natatandaan mo nung bata ka pa. Pinagtsatsagaan kita habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mo maligo. Pagpasensyahan mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, pagkwentuhan naman tayo. Kahit sandali na, hinip na ako sa bahay. Pagkapang nag-iisa, walang kausap. Alam ko, busy ka sa trabaho. Palit nais kong malaman ko na sabit ako. Makakwentuhan ka kahit alam ko
hindi ka interesado sa mga kwento. Natatandaan mo anak nung bata ka pa. Pinagsagaan ko pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkakasakit at marapay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawa ang alagaan. Pagpasensyaan mo na kung ako manay maihiyong at misahigaan. Pagtsagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Total, di naman ako magkakagat. Kapag tumating ang sandali ng aking pagpanaw, bakit mo sana ang aking kamay? Bigyan mo ako ng lakas sa loob na harapin ang kamatayan. At huwag ka mag-alala. Kapag harap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalagi ka sana. Dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina. Di ko mawawala ang korupsyon. Okay, so yun mga kaibigan, at yun, naging bisita natin si Sir Edmund Morines. Medyo, kaya nagtagal po ay medyo hinatid ko lang. At yun, nag-usap kami ng konti, kaya medyo nag-plugging muna tayo ng isang reminders, no? Para sa mga anak, para sa kanilang mga magulang. Okay, so mga kaibigan, at yan po, at abangan natin, at kung kailan po mailulunsad o maisa sa batas yung panukala na Sir Edmund. Sa ngayon mga kaibigan, ay bibigyan ko muna kayo, no, ng isang maitutunghay, no, para kahit paano malaman din natin yung ibang mga nangyayari sa ibang lugar, no. At siguro mga kaibigan, pakinggan muna natin yung pong mensahe, no, ni Attorney Ariel Inton ng siyang presidente po ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. At ito po ay may kaugnayan at teka muna. Ay pero po bago muna yan, ano? Pero bago po muna yan mga kaibigan, ay teka, wala pala rito yung ano ni Juan, wala rito. So siguro mga kaibigan, bago yan ay yun muna, yun nga yung kaya to, sandali, nawala tayo. Nawala. Ayan, nawala tayo kanina. Ayan, yan po. No? At siguro ay yung pong panukala ni Attorney Ariel Inton, itong panukalang no contact traffic apprehension, nasa Quezon City Council na raw. At nakasalang na sa ikalawang pagbasa nga ang panukalang no contact traffic apprehension sa Konseho ng Lungsod ng Quezon. Kung magiging ordinansa ito ay mapapabilang ang mga pinakamalaking lungsod sa Metro Manila na magpatupad na tulad nito ng lungsod ng Maynila, Valenzuela at Parañaque. At layo rin daw ng panukala na mas maiayos ang traffic sa lungsod at mapapanagot ang mga traffic violators. At sa puntong ito ay suportado ng Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP ang magandang layunin. Ngunit may ilan lamang kaming o meron lang isang ilan na may konsidera ng mga konsyal upang maging maayos ang implementasyon nito. Ang ilan ay ang mga sumusunod. Ang makuna na CCTV camera ay pag nagmamaneho at hindi lamang ang plaka ng sasakyan. Sa kasalukuyang umiiral na no contact ay plaka ng sasakyan ang nakukunan ng camera. Kaya ang nabibigyan ng notice of traffic violation ay hindi ang mismong driver na nagbabiolate kundi ang registered owner. Kung ang registered owner ang mismong driver ay walang problema. Pero malimit, lalo na sa public transport, ang registered owner na sasakyan ay hindi ang driver. Kung sakali naman hindi pa ganon, ang teknolohiya ng private provider ay kailangan ng due process mechanism sa notice of violation upang mabigyan ng pagkakataon ang registered owner na hindi ang driver na magbigay ang pangalan ng traffic violator. Sa ngayon, ang problema ng MMDA at ilang LGU ay matagal na papapadala ang notice of violation, inaabot ng maraming buwan. At ang panukala ay dapat mapadala na sa loob ng 7 araw. Ang mga notice buwat sa araw na nakuha ng violation. At bakit mahalaga ito? Sa public transport ay maaaring masabihan na ang operator ang driver. Kung sa private vehicle naman ay masabihan na may-ari yung mismo nagmamaneho na may violation siya nang sa ganon ay hindi mabaon ito sa limot. Malimit kasi dahil inaalarma ng LTO ang mga sasakyan na nakuha ng violation, ang registered owner na
napipilitang magbayad para makarehistro siya kahit hindi siya mismo ang traffic violator. Pagka ganoon mangyayari, hindi natin anya matidisiplina ang mga violators. Nakukonsinti pa natin dahil natatakasan nila ang multa na dapat sila ang magbayad. Sa notice of violation ay may summon na nakalagay na dinideklara ang may-ari o driver na dumalo sa isang summary hearing ng Traffic Adjudication Board ng LGU para doon magpaliwanag ang nabigyan ng notice. Sa ngayon, ang ilang LGU ay walang nakalagay sa ganito na notice sa violation. Nakalagay lang ang iaalarma nila sa sasakyan pag hindi nabayaran ang multa. Tutol din ng LCSP na maging basehan ng LTO ang pag-aalarma ng sasakyan dahil lamang sa traffic violation na may limit ay hindi nalalaman ng registered owner. Maraming pagkakataon na nagpaparehistro ang mga may-ari at hindi nakakapagparehistro dahil nakaalarma. Saka pa lamang niya ito malalaman. Malaking abala ito dahil kahit bayaran ng may-ari ang violation ay hinihingan pa ng clearance sa LGU. Dapat ang driver's license ng violator at hindi ang rehistro ng sasakyan ang punteriyahin ng LTO. At kaya mahalaga na may interoperability connection ng LTO at LGU para dito sa problema ng rehistro o driver's license ng violator. Hindi pwede sabi-sabi lang, dapat maipakita sa sanggunian na may connectivity sila sa LTO. Sa panukala ay 3,000 piso di umano ang multa ng violation. Kaya daw mataas para madala ang violator at hindi umuulit pa. Pero pag ikaw naman ang pagbabayarin kung hindi ikaw ang driver, ay mukhang paulit-ulit na magbabiolate ang pasaway ng mga driver dahil nalulusutan ang multa. Ang mungkay ng LCSP na wag porke ganong kataas ang singil ng ilang LGU ay itatapat na ng QC. Kakayanin kaya ng mga tricycle, jeepney, delivery drivers ang multang 3,000. Ang 1,000 ba o 2,000 ay hindi sapat para madala sila para di na umulit. Yan po ang mga ano. At sabi pa nila, sana ay huwag madaliin ng Konseho ng Lungsod Quezon ang pagpasa ng no contact apprehension at maikonsidera muna ang kanilang mga puntos upang mas maging matagumpay at maiayos ang pagpapatupad sa polisiya ng no contact apprehension sa lungsod. So mga kaibigan, ito po at pakinggan po natin yung mensahe po ni Attorney Ariel Inton hinggil po dito sa sinasabing no contact apprehension. Pakinggan po natin. Mahalaga na may no contact traffic apprehension dahil ito makakaiwas sa mga kotong, no, sa magkakaroon ng social distance, pero dapat ipinapatupad po ng tama. Mahalaga po na ang dapat na minumultahan ay yung mga driver na violator. Hindi po yung registered owner ng sasakyan, hindi naman siya yung driver. Hindi yung operator na hindi naman siya yung driver. So, kailangan ng due process mechanism sa pagpapatupad nito. Pangalawa, tingnan na natin yung multa. Pag masyado naman malaki, kawawa naman yung ating mga motorista, lalo na yung mga karaniwang driver tulad ng mga tricycle driver, jeepney driver. Ang mangyayari dyan, hindi na lang magbabayad yung mga yan, tatakasan na lang. No? Panawagan din namin sa LTO na wag basta-basta mag-alarma ng mga rehistro ng mga sasakyan na nakukunan ng CCTV sa no contact apprehension kasi hindi naman yung sasakyan yung violator yung driver. So, dapat may interoperability yung LGU saka LTO para sa ganun ang mamumultahan yung driver at yung yung sasakyan hindi na antala yung kaniyang pagre-rehistro. Mahalaga na may no contact traffic apprehension dahil ito makakaiwas sa mga kotong, no, sa magkakaroon ng social distance, pero dapat ipinapatupad po ng tama. Mahalaga po na ang dapat na minumultahan ay yung mga driver na violator. Hindi po yung registered owner ng sasakyan na hindi naman siya yung driver. Hindi yung operator na hindi naman siya yung driver. So, kailangan ng due process mechanism sa pagpapatupad nito. Pangalawa, tingnan na rin natin yung multa.
pag masyado naman malaki, kawawa naman yung ating mga motorista, lalo na yung mga karaniwan driver tulad ng mga tricycle driver, jeepney driver. Ang mangyayari dyan, hindi na lang magbabayad yung mga yan, tatakasan na lang. No? Panawagan din namin sa LTO na wag basta-basta mag-alarma ng mga rehistro ng mga sasakyan na nakukunan ng CCTV sa contact apprehension, kasi hindi naman yung sasakyan yung violator, yung driver. So, dapat may interoperability yung LGU saka LTO para sa ganun ang mamumutahan yung driver at yung yung sasakyan hindi naantala yung kaniyang pagre-rehistro. Mahalaga na may no contact traffic apprehension dahil ito makakaiwas sa mga kotong, no, sa magkakaroon ng social distance, pero dapat ipinapatupad po ng tama. Mahalaga po na ang dapat na minumultahan ay yung mga driver na violator. Hindi po yung registered owner ng sasakyan na hindi naman siya yung driver. Hindi yung operator na hindi naman siya yung driver. So, kailangan ng due process mechanism sa pagpapatupad nito. Pangalawa, tingnan na rin natin yung multa. Baka masyado naman malaki, kawawa naman yung ating mga motorista, lalo na yung mga karaniwan driver tulad ng mga tricycle driver, jeepney driver. Ang mangyayari dyan, hindi na lang magbabayad yung mga yan, tatakasan na lang. No? Panawagan din namin sa LTO na wag basta-basta mag-alarma ng mga rehistro ng mga sasakyan na nakukunan ng CCTV sa no contact apprehension, kasi hindi naman yung sasakyan yung violator, yung driver. So, dapat may interoperability yung LGU saka LTO para sa ganun ang mamumultahan yung driver at yung sasakyan hindi naantala yung kaniyang pagre-rehistro. Mahalaga na may no contact traffic apprehension dahil ito makakaiwas sa Ayun, so mga kaibigan, yung po sinabi at mensahe po ni Attorney Ariel Inton na hintayin po natin at medyo siyempre meron silang konting kikinisin para maipatupad ng maayos, no? Okay, so mga kaibigan, sunod po natin muli yung ating DOST report kung saan po ay yung mga balik science inventor o mga scientist inventor dito po sa Pilipinas. Siyempre po pangungunahan po ni DOST Secretary Boy De La Peña. Panoorin po natin. And expertise of Filipinos who have made good practice of being scientists abroad, so that they can share whatever they have in terms of knowledge and wisdom to our own institutions, our own researchers. My role and responsibility of public scientist is to be not just a teacher or facilitator, but also a pusher of innovations within the program. Public scientists are given support by the government for their stay in the country and are likewise provided with a wide array of benefits to ensure their maximum output. The best incentives or privileges or benefits are having to be exposed with our farmers. My greatest privilege would be doing collaborative work with fellow Filipinos. The DOST, as the leading agency in charge of the Balik Scientist Program, is tasked to facilitate the placement of the Balik Scientist among its priority areas from its sub-agencies. P-Card, PCHRD, P-Shared,
Partnering with the DOST are the host institutions, private or public entities, providing the appropriate resources to the Balik scientists in the completion of their research activities and other tasks. I think the role of the institution is to give the space or the laboratory needed for the program or the project. Working together, the DOST, the Balik scientists, and the host institutions have proven the importance of collaboration and cooperation, critical of any nation's vision for success. I am an advocate of Balik Scientist program. Okay, being one, I really truly felt that Balik Scientists would be able to help in uplifting the economic growth of the country. My hope is to really contribute to the space agency. It's very, very pragmatic, and we will need everybody's help, and also promulgate the STEM program here in the Philippines. We really need to encourage other Balik scientists or other scientists abroad to give their time. They need to give back and help the country. With the enactment of the Balik Scientist Act, the country is looking towards a stronger and more solid science and technology foundation, propelling the nation to further heights. Change has come indeed for science and technology. Science for change. Science for the people. Muling isang mainit na pagbati Pilipinas. And this is Nam Ganobisi, who is your host for this afternoon's DOST special program for our Virology and Vaccine Institute of the Philippines, or VIP, Balik Scientist, courtesy call to the DOST Secretary. Today, gathered before us are
are exceptionally clever, talented men and women in virology, the scientific discipline of the biology of viruses and viral diseases. They are here with us, kapit kamay, no, in braving the world of virus research. So they will be received by the brightest of minds in science, our DOST Secretary, Dr. Fortunato T. de la Peña, the champion of the VIP program of this VIP, is his brainchild. With our secretary, we have here Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina L. Guevara, who it seems has pledged 24/7 her time and skills to DOST. Also with us this afternoon is Dr. Jaime C. Montoya, the Executive Director of the Philippine Council for Health, Research and Development, or the PCHRT, which is one of the sectoral planning councils of DOST and the monitoring agency for the VIP program and the BSP Secretariat. Also with us this afternoon is our very own director here at ITDI, Dr. Annabel V. Briones, who is one of the facilitators of this VIP program. Also with us, of course, is Dr. Reynaldo V. Abora, the Executive Director of the Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Research and Development, and also one of the sectoral planning councils of DOST and monitoring agency for the VIP program and the BSP Secretariat. And of course, also joining us this afternoon are our 7 Balik scientists who are making this courtesy call on our DOST Secretary, Dr. Fortunato T. de la Peña. And these include, first on our list, Dr. Teodoro M. Fajardo Jr. Of the National Health Services, England, Royal London Hospital in London City at the United Kingdom. Next, we have here Dr. Myra T. Hosmilio of the Department of Pathology at the University of Cambridge in Cambridge City, United Kingdom. Also with us is Dr. Leo Devico L. Ilag of Mulawin Creek Ventures, Proprietary Limited in Victoria, Australia. Also with us is Dr. Christina Laura M. Layson of the Southeast Poultry Research Laboratory in Athens City, Georgia, USA. Next, we also have here Dr. Elpidio Cesar B. Nadala Jr. of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California, USA. We also have here Dr. Lourdes M. Nadala of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California. We also have here Dr. Homer D. Pantua of the Infectious Diseases Department of Genetech Incorporated in South San Francisco City, California, USA. At makakasama rin po natin ngayong hapon ang mga sumusunod na kinatawan ng Research Institute for Tropical Medicine or RITM na sina Dr. Celia Carlos, Dr. Fidelino Malbas, Dr. Catolino Ikatlo, and Dr. Catherine Masangkay. We also have guests from St. Luke's Medical Center na sina Dr. Rodolfo Pagkatipunan and Dr. Maria Therese Dimama. At sa lahat po ng ating mga kasamahan na nandito sa Zoom at mga nanonood po sa YouTube and Facebook, muli isang magandang araw. Alright, moving on. To apprise us of what is at VIP and to welcome us, let us welcome on our screen the indefatigable Dr. Jaime C. Montaya, the Executive Director of the Philippine Council for Health, Research and Development, and as facilitator of the VIP program. Sir? Good afternoon. Thank you for joining us today. Before we proceed, I would like to acknowledge the presence of our dear Secretary, Fortunato T. de la Peña, Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina Guevara, the Director of the Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development, Dr. Reynaldo Ebora, and the Director of the Industrial Technology Development Institute, Dr. Annabel Briones.
To everyone at the ITDI, my deepest thanks for hosting this event. It is an honor for me to welcome everyone to this gathering, especially our Balik scientists who came home to help us establish and make the Virology and Vaccine Institute of the Philippines a reality. Despite the recent weather we've been having, the earthquakes, and of course the Delta variant, somehow we still managed to have reasons to celebrate because just recently, the Philippines won its very first gold in the Olympics through Heidelin Diaz. Similarly for us, science and research folks in the Philippines, we are celebrating a victory of our own too. The House of Representatives has finally passed House Bill number 7494, the act that ensures that the Virology and Vaccine Institute of the Philippines will be established and funded by the government. This is a big win, especially in the field of virology and vaccine research. We hope that this work sparks our hope and will especially inspire our Balik scientists even more to help us turn this victory into streaks of significant and even more tangible triumphs. For more than 40 years, we have continuously encouraged our brilliant Filipino scientists who expanded their wings everywhere in the world to return to the Philippines and pass on to us what they have discovered and learned from their experiences in their countries. The institutionalization of the Balik Scientist Program enabled us to broaden our assistance to our researchers and stimulate the creation of studies and innovations that aim to improve the quality of life of our fellow men. To our Balik scientists, Dr. Teodoro Fajardo Jr., Dr. Mayra Husmilio, Dr. Leo De Vico Ilag, Dr. Cristina Laura Leison, Dr. Elpidio Cesar Nadala Jr., Dr. Lourdes Nadala, and Dr. Homer Pantua. Maligayang pagbabalik, and thank you for sharing with us your talents, your time, and your knowledge, especially now when our country needs you the most. Your expertise in microbiology, immunology, infectious diseases, and vaccine development will greatly aid our country in combating this global health problem. And with the passing of the VIP Act of 2020, we are finally assured that the Virology Institute will not be just a dream. Ipagdasal po natin na magtuloy-tuloy po ang proyektong ito dahil para po ito sa ikauunlad at ikapapanatag ng loob ng ating mga mamamayan. Muli, magandang aghampo sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating mga Balik scientists. Alright, thank you very much, Dr. Jaime C. Montoya, for that warm welcome and for giving us an insight of what is VIP as well as for welcoming our 7 Balik scientists for this afternoon. Right? So, moving on to our next speaker for this afternoon, as with all the programs of ITDI, the day and the activity will not be complete without her guidance and determining presence. Please welcome on your screen, our Undersecretary for Research and Development, who does keep us ready and alert from time to time. So to formally open our activity this afternoon, again, please welcome Undersecretary Rowena Cristina L. Guevara. Ma'am. Thank you. Secretary Fortunato de la Peña, our Balik scientists, Dr. Teodoro Fajardo, Dr. Mayra Hosmilio, Dr. Lodovico Ilag, Dr. Cristina Laura Leison, Dr. Elpidio Cesar Nadala, Dr. Lourdes Nadala, and Dr. Homer Pantua, Executive Directors of the Councils, Dr. Jimmy Montoya, Dr. Ray Ebora, ITDI Director, Dr. Annabel Briones, our friends in media and partners,
colleagues and friends in DOST, St. Luke's Medical Center, and the Research Institute of Tropical Medicine, the Balik Scientist Program Team, magandang agham po sa inyong lahat. To our Balik Scientists, salamat at maligayang pagbalik sa ating minamahal na Pilipinas. Balik puso, balik Pilipinas, balik Scientists. The Balik Scientist program of DOST is primarily designed to attract Filipino scientists to come home. The program aims to reverse the effect of brain drain, strengthen SNC capabilities, accelerate the flow of technologies, promote knowledge sharing, and most importantly, bring back the brains in the country. It encourages Filipino scientists, technologists, and experts to return to the country and share their expertise for its scientific, agro-industrial, and economic development, including developing our human capital in science, technology, and innovation. We are glad of your love for our country and your patriotism. With that, we are proud of your effort to join the Balik Scientist program. Indeed, you have inspired many young scientists to pursue their respective career fields. Tinatanggap man ninyo ang hamon na makipagsapalaran sa ibang bansa, greener pastures ika nga. Gayunpaman, hindi ninyo kinalimutan ang Pilipinas. You continue to share your insights, experiences, and expertise even across oceans and mountains as our ambassadors for science, technology, and innovation. As we continue to face the threat of the COVID-19 pandemic, we at the scientific community are working together to find solutions to this global crisis. From healthcare and pharmaceutical industries and medical professionals to researchers and policymakers at kahit mga common na tao, we must work together and find ways to cope with this global health crisis. As we seek to establish the Virology and Vaccine Institute of the Philippines, or VIP, we are stepping up our efforts to study viruses and develop vaccines to equip us better for future health crises. Thus, we find it essential to find a pool of the best scientific minds in support of the country's initiative. May this commitment of support brought to us by our Balik scientists bear much fruit for the Philippines' science, technology, and innovation landscape even beyond this COVID-19 pandemic. Laban po natin ito at ang karunungan at kahusayan ng ating mga Balik scientists ay lubos na makatutulong malutasan ang pagsubok na ito dulot ng pandemya. With this, may we all be safe and inspired by science, technology, and innovation. Welcome everyone. Have a safe and productive day. Magandang agham po sa inyong lahat. Alright! What a great start to the day and inspiring and one speech indeed. So we just heard from our Undersecretary, Rowena Cristina Guevara. So let's give her naman po a virtual clap since hindi nga tayo makapag-applause. So a virtual clap na lang. Okay? So moving on to our next speaker this afternoon, of course, in every DOST activity, he is there. He is as ubiquitous as the sun shining in each day. As our colleague, we feel activities are incomplete without him. So hindi ko na po papatagalin. With us today is our DOST Secretary, Fortunato T. de la Peña, who is joining us to accept and greet our 7 DOST Balik scientists to the VIP program, as well as to apprise us on how our Balik scientists are helping us in increase the national awareness about virus research. Please welcome again on screen, Dr. Fortunato T. de la Peña. Sir? Thank you. My warmest welcome to the 7 Balik scientists who are joining us for our
initiatives in the Virology and Vaccine Institute of the Philippines, to Dr. Elpidio Nadala, Dr. Lourdes Nadala, Dr. Teodoro Fajardo, Dr. Mayra Hosmilio, Dr. Cristina Leison, Dr. Hormer Pantua, and Dr. Ludovico Ilag. Warmest welcome from all of us. I would also like to thank our co-workers who are here. Of course, Yusek Rowena Guevara or Yusek Geb, Dr. Jimmy Montoya of PCHRD, Dr. Ray Ebora of PICARD, Dr. Annabel Briones of ITDI, and I hope Aseclea Buendia is also here, who has been very active in terms of international cooperation. And to our co-workers from the other agencies, like Dr. Celia Carlos from RITM. We also have our colleagues from St. Luke, from UP Manila. To all of our co-workers, I would always want to express my thanks to your support and the cooperation. Frankly, I heard the word Virology Institute first from a retiree of the Industrial Technology Development Institute. Even within the first outbreak of SARS-CoV-2, this person who retired from ITDI already mentioned to me the need for a Virology Research Institute. If I may mention his name, he is Christopher Silverio, who retired from ITDI. Anyway, that word Virology Institute stuck to my mind. About a year ago, it was the first time that we had a meeting to discuss this particular move coming from DOST to establish a Virology Science and Technology Institute of the Philippines. Of course, Yusek Geb immediately took it upon herself to mobilize all of us, okay, towards this effort. And of course, our Dr. Jimmy Montoya, who is the MD, the only MD in DOST at that time, okay, recently he has been joined by 2 MD PhDs at PCHRD, was the one who really worked it out because he had the connections with the medical people, the people on infectious diseases, came up with the first draft, of course, with the help of ITDI. You know, ITDI, for those of you who may not have learned about the transformation in names of our department, ITDI is the original Bureau of Science established in 1901, okay? And it has changed names several times. It became the National Institute of Science, National Institute of Science and Technology, and eventually, in the creation of DOST, it became the Industrial Technology Development Institute. Now, they actually have a pharmaceutical division for a long, long time until most of the people there retired and the budget became very, very small. And so it was sort of downgraded to a, I don't know what is the level now. It's a, is it still a division or a section now? A section, okay. And so I also said, what do we do with the pharmaceutical section of ITDI? And that is when we thought of involving ITDI more, shall we say, heavily in this endeavor. Now, we are happy that there were many lawmakers who immediately signified their support to sponsor legislation towards this purpose, both at the lower house and at the Senate. And from there on, we identified the locals in the Philippines who will be able to help, and of course the Filipinos in the international scene who can help us. Actually, the first lecture I heard about, okay, but I did not attend to that lecture, was a lecture given by Dr. Teodoro Fajardo upon the invitation of
ITDI. If I recall correctly, that was the very first lecture that we announced. Okay, and after that, we had the names of the people present here among our Balik scientists. There are more actually, but of course, others probably have still some constraints or arrangements to make, okay, to join the group. Now, there was then we had to go through a series of legislative procedures after we submitted the or after the bills were presented to both houses. More active was the House of Representatives. Immediately, they went into work. There was a committee on science and technology, a committee on health. Okay, then they had, of course, we had hearings jointly sponsored or called by the Health Committee and the Science and Technology Committee. There was also an intersector committee that was addressing COVID-19. And we had to face all these committees until finally we reached the Appropriations Committee, where we were really helped very much by Congressman Salceda. At the Health Committee, we had the very strong support from Congressman Angela Tan and Congressman, the one from Zambales, okay, the lady congressman from Zambales who also helped. Montalia. And so by March actually of this year, we heard for the first time the president saying something about being self-sufficient in vaccines. And we took that as an opportunity to inform him about the Virology Science and Technology Institute initiative. And thereafter, he showed support for this initiative. Of course, he had to be briefed that this institute will not mass manufacture the vaccines. We explained to him the scenario that we have foreseen regarding the development of vaccines. And the Virology Institute is not going to be for vaccines only. There are therapeutics and there are diagnostic kits that we will have to develop. And so I think we have explained to him well that particular angle. So the other initiatives that we had to take were actually more on the operational side already. Like if we are thinking of a real, shall we say, state-of-the-art Virology Science and Technology Institute, we need to have facilities that will meet world standards. And that is how we started having a design. We started with an architect's concept, then of course put in more details, and we negotiated with the Basis Conversion Authority of the Philippines, BCDA, for us to be allocated an area within the Clark Green City, which is actually already part of Tapas Tarlac. You know, the Clark area is huge and it covers so many municipalities and straddles, I think, three provinces. You have Pampanga, you have Tarlac. I don't know whether Bataan is also included, but it's a big area. And so we were given an allocated area in the Clark Green City. Then we had to meet with the infrastructure cluster of cabinet to get their support in this facility that we envision to build once the law is passed. And luckily, we were able to convince the infrastructure cluster of the cabinet to approve our request for budget to construct the facility. So we went through all of this, and while the law has not been passed yet, DBM, okay, when
when they learned that, of course, the president was already interested in this institute, allocated something like 283 or thereabouts, 283 million for R&D, okay, that will initiate the work in the Virology Institute. So these are all under the management at the moment of the Industrial Technology Development Institute, but there are many collaborators or project implementers. I understand there are 8 projects covering studies on virus against humans, animals, and plants that have been approved under our R&D grants in aid program. So these are now in motion, and finally, when the president delivered his last SONA, last July 26, one of the statements he made was a call for the legislature to pass 2 particular bills, was mentioned together. The Center for Disease Control, which we believe is which is pushed by the Department of Health, and the Virology and Vaccine Institute of the Philippines, which is sponsored or under the initiative of the Department of Science and Technology. So that is the background that I can give you. The legislative, how do you call it? The legislative liaison group. This is actually the group between the legislative and the executive that determines the priority bills that will be passed. And they held a meeting, and we were happy to note that they included the Virology and Vaccine Institute among the priority bills, both supported by the legislative and the executive branch. And of course, media was also immediately picking up on all of this, and so there is more awareness at this point in time. And therefore, the arrival of our Balik scientists is indeed very timely. I don't know whether it's coincidence, but this month, the whole month of August, we are devoting our interviews in our DOST report to Balik scientists who have stayed here for the last 2 Fridays. Well, including this Friday, the interviews of personalities on science and technology have been focused on our long-term Balik scientists. And it is really very inspiring and encouraging that more and more Filipinos are coming to help the country as Balik scientists. If there is one thing that I saw that really, shall we say, improved our ecosystem is the involvement of our Balik scientists in the different universities and institutions. We have supported what we call niche research centers in the regions, and many Balik scientists actually volunteered to help these, shall we say, regional research centers, which we believe will be the instrument for more inclusive and more sustainable development through science and technology. I have made a long welcome to all of you, but this is simply because I am so inspired by the decisions that you have made to support this institute for the good of our country. Maraming salamat po. Ayan. So, thank you very much po, Secretary Fortunato T. de la Peña. Okay. So, moving on. With that message po of our Secretary, no, mas parang lumalim pa yung pagkakaunawa ko on the rationale of the BIP. So, if we're going to look at how ordinary people see and feel about the current public health crisis, then it is not actually difficult to understand why they may be suffering from the misinformation effect. So, as some may say, however, there will always be a way out. And for the VIP program, it is through the creation of national awareness with the help of our DOST Balik scientists. So,
Before I share the screen to our 7 Balik scientists this afternoon, please allow me to introduce them to everyone. So first on our list, we have here Dr. Teodoro M. Fajardo Jr. He has doctorate degrees in molecular biology and public administration from the London School of Hygiene and Tropical Medicine, and is currently the team lead of molecular virology and bloodborne viruses of the National Health Services England Royal London Hospital in London City and the United Kingdom. Next, we have here Dr. Mayra T. Hosmilio. She has a doctorate degree in molecular medical science and was a postdoctoral fellow in Professor Ian Goodfellow's laboratory, Division of Virology, Department of Virology, and now a research associate of the Department of Pathology at the University of Cambridge in Cambridge City, United Kingdom. Next, we have here Dr. Leo Devico and Ilag. He has a doctorate degree in microbiology and immunology. He used to be a postdoctoral research fellow in structural biology of viruses and viral proteins and is now the director of Mulawin Creek Ventures Proprietary Limited and Chief Scientific Officer of Serion Limited, both in Victoria, Australia. He is also the director of the Philippine Asian Biotechnology R&D Incorporated and non-executive director of Plentex Philippines Incorporated, Plentex Realty Incorporated, Plentex Agri-Milling Corporation, and Plentex Aquaculture Corporation. Next, we also have Dr. Christina Laura M. Layson. She has a doctorate degree in infectious diseases and is now a postdoctoral researcher at the Southeast Poultry Research Laboratory in Athens City, Georgia, USA. Next, we also have here Dr. Elpidio Cesar B. Nadala Jr. He has a doctorate degree in microbiology and animal virology and a postdoctorate degree in aquatic virology and medical biotechnology. He is now the Vice President for Research and Development of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California, USA. Next, we also have here Dr. Lourdes M. Nadala. She has a doctorate degree in microbiology and is now the Vice President for Regulatory Affairs, Quality Assurance of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California, USA. And lastly, we have here Dr. Homer D. Pantua, is a doctor of veterinary medicine with a doctorate degree in biomedical sciences, specializing in immunology and virology. He is currently the Department Research Operation Laboratory Manager and Principal Scientific Researcher and Biology Team Leader of the Infectious Disease Department of Genetech Incorporation in South San Francisco City, California, USA, and concurrently the Chairman and CEO of BioAsset Corporation. And now to deliver their messages, please welcome on screen our first VIP Balik scientist, Dr. Teodoro M. Fajardo Jr. Sir? Sorry, I'm just checking on my video. All right, can you see me? Yes, sir. All right. Thank you, and good morning in London, and good afternoon to the Philippines, and good evening in the US, or good afternoon, I don't know. Salamat po sa mga messages from the Secretary of the OSD, Dr. De La Peña, and Undersecretary Guevara. And of course, I'd like to acknowledge the presence of the Council Directors and ITTI Directors, Dr. Montoya and Dr. Briones. So maraming salamat sa napakagandang intro. Also, salamat po sa mga, to those who spearheaded the project of creating the BIP. At least now we are seeing a blink of light and for the future of virology in the Philippines. This is really the start of something big for the field of vaccine and virology and molecular biology. So I remember in the initial stage of this project when I was talking to Asik Dayan and Dr. Briones,
So when they asking me to join the Balik Scientists, I said, of course, yes. That was my plan. So when I was a postdoc and I was a student in PhD, I always wanted to come back to the Philippines to work. But then I was also always thinking to work where? I don't know where. So because my expertise is RNA virology, I don't know in the Philippines if they work on RNA virology. I don't even know where. So now I know. So now my expertise can be shared to the Philippines. So to the, of course, to the Filipino people and to the young scientists there. And also when this was initiated by the DOST, I was having an apprehension if the bill is going to be approved on time because of the pandemic, and also knowing that the Congress doesn't move that fast when they want to create or formulate a bill. So I was actually elated when I heard in the news that it was passed on the third reading and it was certified urgent by the president. So for now, it's like it's really a light at the end of the tunnel, right? So when I was starting as a postdoc and as a student, I was actually a victim of brain drain. I wanted to go back to the Philippines, as I said. But now I'm really excited that this BIP will be a reality, really. So again, I would like to thank the DOST officials and fans and its councils, and also the employees for giving me the chance to serve in the Philippine government again, because I was with the government before. I was working with the Department of Health and of course our ITN, FDA, and the National Reference Center for HIV, STD, and STIs in the San National Hospital. So I would like to thank also the people who are contributing to this, and also the Filipino people once again. And this is building a legacy that will last for a whole generation. This will be a legacy for the lifetime. This will help shape the future of the virus research in the country and vaccinology. So now Filipino virologists will have a powerful voice and the mechanism and the means to be a center of excellence and make mark in the virus world. So we will be at the forefront of the virus research, be it the plant, animal, or human viruses, and of course that includes vaccine research. I'll do my best to help as my capacity as an RNA virologist to help the country, my beloved Philippines, as it prepares for a new dawn in the virology, in the field of virology and molecular biology and biotechnology. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Fajardo, for your message. Pa-virtual clap naman po sa ating mga nanonood dito sa Zoom. Ayan. Thank you very much po. So we just heard from Dr. Teodoro M. Fajardo Jr. So moving on to our next scientist who will give her message is no other than Dr. Myra T. Hosmilio of the Department of Pathology, University of Cambridge in Cambridge City, United Kingdom. Ma'am? Magandang hapon po sa inyong lahat. My name is Dr. Myra Hosmilio, and I am a proud Filipino from Rosario, Batangas. I am currently a virologist working at the University of Cambridge in the UK, where I study different viruses, including Zika virus, norovirus, and most recently, COVID-19. And I am also currently spending my time trying to characterize the different coronavirus variants. Over the last 18 months, I have been involved in I've been part of a team who were responsible for the identification of emerging coronavirus variants. And we've been working with local companies who were finding ways to find preventions for COVID-19 infection. I am actually very fortunate that I've been able to work in some of the world's leading institutes. Filipinos are renowned for their hard work and positive outlook, and these are characteristics which I think
have been very suitable to be effective scientists. I consider myself as an ambassador of Filipino scientists abroad, and it has always been really my dream to be able to come back home and support young Filipino scientists. I feel very honored to be part of the Balik Scientists program, to be able to contribute in promoting scientific research in the Philippines and also help in develop young Filipino scientists. It's really a real pleasure to meet everyone here, the other Balik scientists, and also the Honorable Fortunato de la Peña. And I really want to thank you for taking your time to interact with us today. Thank you very much. Wow, so thank you very much, Dr. Myra Osmilio. So a virtual clap naman po para kay Dr. Myra. And so thank you very much for your message. And moving on to our next scientist is no other than Dr. Leo Devico and Ilag of Mulawin Creek Ventures Proprietary Limited in Victoria, Australia. Please welcome on screen Dr. Leo Devico and Ilag, sir. Yeah, thank you very much for the kind introduction, and thank you very much, Honorable De La Peña, as well as Yusek Kev and Dr. Tone Jeannie. When I first heard of the VIP, it was, I think, in the middle of the pandemic. We worked together with PASE trying to coordinate how we could help the Philippines. My background, I did my PhD in microbiology immunology, working with a bacteriophage, PIX-174, and then did postdoctoral studies determining the three-dimensional structure by X-ray crystallography and cryo-electron microscopy. And it turns out I just calculated that was almost 30 years ago. Just shows you how old I am. But what's interesting, though, is I made a pivot, not to outside of virology, but crossed the Atlantic Ocean, I did in the US, and joined a small biotech company, Morphosis, working on antibodies. And that's where I discovered that my passion was actually in early stage biotechnology and startup companies. And that's what I've been doing, and I realized for the past 27 years. So when it came up, and I have a tendency to change fields after every 3 to 6 years. So when the pandemic hit last year, I realized that I was already in my 7th year of the startup we co-founded, Xeria Unlimited, and it was about time to shift, and there was a bit of coincidence that they were forming this VIP. So when I was invited, of course, I was honored, and early this year, I told my colleagues that I would have to cut down my time at Xeria Unlimited because I have to commit some time with this virtual Balik scientist. And then with the pandemic, I realized that even though I was doing different fields, virology in the beginning, and then moved from different aspects of biology and metabolic disease and inflammation, but actually they seem to be connected with COVID in one way or the other. So I think with this, I hope to contribute and synthesize this collection of dots and help to implement that and contribute that to the VIP. I started working with a group of Dr. Annabelle. We've been having weekly meetings every week, and also started to renew contacts with old colleagues to help out to bring like electron microscopy. We had a conference call about a couple of weeks ago to help with the VIP. And one of the things, although I've been away for about 36 years, actually I spent more Christmases in the Philippines than overseas. And in a way, I'm a bit balik scientist because I do a lot of collaborations. And one of the things which inspired me going home was actually the junior scientists. And one of the inspirations I have is they almost like work with their graduate students, even though the resources are limited in the Philippines. And that has always struck me every time I go home when I discuss this with the junior scientists. And it actually brought memories again, because we were supposed to have a meeting this week with Dr. Annabelle's group. And one of the junior scientists said, we can't make it because you're busy this week with PCHRD week, I guess. And they told me that whether we could have our meeting tomorrow afternoon. And it was a Saturday, and that I thought was a sign of dedication. And I think I owe them, or at least we owe them, that to return the favor with that dedication. So I see a lot of hope that with the resources now being applied to it, that will support the younger generation. It's just to do at least our little part
to help uplift them as well. So hopefully with that, I wish us every support, and I'd be glad to work together with fellow Balik scientists and renew contacts as well and move forward. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Leo Devico Ilag. So, bigyan naman po natin siya ng virtual clap. Ayan. So, again, thank you po, Dr. Leo Devico Ilag. Next on our list, scientist is no other than Dr. Christina Laura M. Layson of the Southeast Poultry Research Laboratory in ATIN City, Georgia, USA. Ma'am? Hi, thank you for the introduction. Good morning, everyone, or good afternoon, or good evening. This is very early morning for us, but this is totally worth it. I just wanted to start off with when I first heard about the VIP. I was actually skeptical, I'm not gonna lie. I was actually kind of skeptical. I was like, is this really real? Is this maybe like some dream that it's coming true? But you know, it's just, now that it's coming together, just shows how much dedication and work all the people have that are present on this call, and also the people who are not, have really put so much effort into making this institute possible. And so I was just a real privilege to be here and to show up and share our expertise with you. And I know that this pandemic has really exposed a lot of vulnerabilities that we have, that, you know, it really shows all of the weakest things that we have. And I think having this VIP was really a step in the right direction. And I know there's also a crisis right now, like with the COVID-19, and we should totally deal with that. But let's also not forget that there's also other outbreaks out there, not just in humans, but also in animals. So like the ongoing African swine fever outbreak, the dengue outbreak, the HIV epidemic. So let's not forget about that too, and they all need attention. And so, I just wanted to say I'm really excited for this effort, and it's a real honor and a privilege to be in the presence of amazing scientists and colleagues. And thank you. It's a real honor. It's a privilege for me. Okay. Wow, so thank you very much, Dr. Christina Layson, for that message, and bigyan naman din po natin siya ng virtual clap. Right, so moving on to our next scientist who will give his message is no other than Dr. Elpidio Cesar B. Nadala Jr. of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California, USA. So, sir, it is now your turn. Hello, everyone. I'm very grateful to be part of this group. Thank you very much to ITBI and to DOST. I do see some familiar faces, like I've seen Vic Ilag's name a lot in UPLB at the top of the chemistry list of exam results. Very brilliant scientist. And Ray Ibora, of course, I remember you. Hello. So I'm your typical scholar ng bayan, from high school all the way to college. I really was supported by the Philippines. And so when I went abroad to pursue my grad studies, this was in a virology lab in the University of Hawaii. I immediately started doing diagnostics development type work. So a lot of my background from how many years ago? 30 plus years ago has been diagnostics development. And this involved all kinds of viruses, bacteria, toxins, you name it, because I joined this after my postdocs in Singapore and Cambridge. I joined this food safety company in Seattle, where they were
doing testing for most of the food supply here in the US. However, they were buying their kits. All of their diagnostic tests were bought from third parties. So my task when I joined the company, according to the owner who talked to me, was to start an R&D group and make our own test kits. And in the 10 years I was there, all of the tests that they were doing for viruses, for bacteria, for toxins in food were developed in-house. And so the company basically grew very big because we were paying 10% the cost of the tests we were doing, which you talk millions of tests. So this reminds me of the situation here in the Philippines, where we don't have enough testing. Why? Because it's so expensive. And if you look at all of these tests that they do, they're not really worth 1,000 pesos. They're like, should be 200, 300 pesos each, these RT-PCR. But because we buy everything, we buy ready-made kits for nucleic acid extraction, for the RT-PCR, it makes it very expensive. So my dream, and I'm so happy that I'm part of this group, is to come back to the Philippines and make sure we establish a diagnostic development unit where we can make everything we need for testing. These are all either antibody-based tests, antigen tests, or nucleic acid tests. All these enzymes that are used in these tests, we can make them ourselves and get them very cheaply. Okay, and the technology nowadays is that you just need to know the sequence of the genome of your target, and you can make tests very fast. In fact, the company we have now, the DRW, we heard about SARS-CoV in January. February, we started working on it. By April, we were shipping out kits to the UK. And now we have produced 1 million tests for them and have 2 million more they're asking for. And these tests are being used in hospitals because it's a 2-hour test maximum, 1 hour and a half. And when they have people come into emergency room and they want to know the status, they can test them. That's the kind of test we need over there, not the test that you'll find out 2 days later. What will the hospitals do? People will be staying outside, lining up in the emergency room. Anyway, so that's my thing is I want to really help establish a diagnostic development unit for the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Thank you. All right, thank you very much, Dr. Cesar Nadala Jr. for that message. So bigyan din naman natin ng virtual clap si Dr. Nadala Jr. Thank you. So moving on to our next scientist who will give her message. Let us all welcome on screen Dr. Lourdes M. Nadala of the Diagnostics for the Real World Limited in San Jose City, California, USA. Ma'am. Hi, good afternoon, everyone. First of all, I'd like to thank Secretary de la Peña for the very warm welcome remarks, and Yusek Guevara for her message, and the other members of the council like Dr. Montoya, Dr. Iborra, who's a former colleague and also a former boss at Biotech, and of course, Dr. Briones has been very accommodating and very welcoming in all the meetings that we had. And last but not least, my fellow Balik scientists, who I'm very lucky and happy to be among them to work and help in the Virology Institute of the Philippines. So when my other half, Cesar, and I
heard about the VIP in sometime in December. It was from also a Balik scientist himself, Dr. Bahed. That was the first time we heard about the BIP. So with the name, we thought like it was he was probably pulling our leg. But then we realized that it's really an institute that was being uh, established. But at that time, I think it was still going through Congress. So it was, I think, I would say, very timely because we were also thinking of going back and trying to think of a way to help. And we were thinking of where to go. We were thinking of UP Visayas, where Cesar comes, or Biotech, where I came before. So it was very timely, I think. And so when we were approached by Dr. Briones, of course, we were very happy and very excited to join the VIP. So I took my graduate studies at the University of Hawaii. And at that time, I was involved on working with shrimp viruses. So when I came home after my PhD, I worked actually in collaboration with BIFAR to set up the satellite labs all over the Philippines because at that time they were sending samples to the main lab in Manila. So you could imagine how much not dry ice, but ice that they would have to put so to preserve the samples. So we thought of bringing the labs to the different regions. So I'm very happy to mention that it has actually expanded to other pathogens. So it started with the white spot syndrome virus, but then now it tests all kinds of bacterial pathogens, viral pathogens, and even chemical toxins, for example. So I have been away for like 22 years, but I have maintained my contact with BIFAR and also with the Philippine Society for Microbiology. So every time I have a chance, I go and give seminars or lectures. And so after I went back to the Philippines, I left again in 2000, in the year 2000, and took a postdoc at the University of Cambridge. And at that time, I was working in R&D lab, and we were working on a project called Viral Discovery Project. So we were trying to isolate and identify the causative agent of a disease which was causing low CD4 count in patients but were HIV negative. But it turns out that it was really not HIV negative, but it was a different, like the so-called variant or recombinant. So in the end, it was still an HIV. So with that project, I was responsible for a BSL-3 laboratory. So I was working days on end in the P3 lab. And then after that, I was working with the Diagnostics Development Unit, developing tests for Africa or other resource-limited settings. So our first product was a chlamydia rapid test, which we did a lot of collaboration on clinical trials in Iloilo. And in fact, it was where we launched the product sometime in 2006 or 7, I think. And then we moved on to a nucleic acid-based test, which we call SAMBA, which has been rolled out in Africa for HIV diagnosis in babies and also for viral load monitoring. So
From the bench, I moved to regulatory and clinical trials and regulatory. And that's when I realized that R&D should be working hand in hand with regulatory quality, because we have to start from the beginning. When designing a product, you have to already have a clear path or design goals to be able to achieve at the end when you have the product and it's ready for marketing. So it would be too late to think about all these regulatory hurdles and quality requirements when we think of it at even at the middle or at the end of the development. So I hope that I will be able to contribute in those areas. And also my passion is on culture collection and preservation of microorganisms. So I worked at biotech for 20 years. We established the Philippine National Collection of Microorganisms. So I envision the VIP to have a state-of-the-art virus collection, if if it's in part of the budget, and also be involved in regulatory submission. So I'm thinking ahead. So with diagnostics, that's my strength, and I hope I can impart this also to our young scientists. So I was also very happy that our seminars are broadcasted to other outside of DOST, because the interest from the students, they ask a lot of questions, which are really very good questions. So even if you can inspire one, at least even just one of them, and become also a scientist, that's for me, that's already an icing on the cake. So with that, I'd like to thank for this opportunity, and I hope I can be able to help in any way I can. Thank you. Yeah, thank you very much, Dr. Lourdes M. Nadala, for that message. So let us give Dr. Lourdes Nadala a virtual clap naman. Thank you very much. So moving on to our last but not the least scientist, who will give his message for this afternoon is no other than Dr. Homer D. Pantua of the Infectious Disease Department of Genetech Incorporated in South San Francisco City, California, USA. So let's all welcome on screen Dr. Homer D. Pantua, sir. Isang mapagpalang araw, gabi o madaling araw sa inyong lahat. Isang mapagpalang agham na rin, ika nga ni Yusek Guevara. Maraming salamat po. My background is, I started my infectious disease research career with the Research Institute for Tropical Medicine. And then I came here in the United States to pursue a degree in virology and immunology, where I work on virus-like particle, where I developed a platform which was licensed by a company that makes COVID vaccine right now. And after that, I joined a pharmaceutical company, and for the past almost 15 years, I've been working on antiviral and antibacterial drug discovery, which I think I could really help our country or the Virology and Vaccine Institute in terms of drug discovery and development. I am also leading a group in the Philippines where we address diagnostics and animal health. Specifically, we're looking into providing solutions to the African swine fever in collaboration with Picard and Dr. Annabel Briones and Dr. Reynaldo Embores group. But I have two messages for everyone and the whole Filipinos.
First is a message of thanks, and second is a message of appeal. So first, I would like to thank the leadership of the Department of Science and Technology, Honorable Secretary Fortunato de la Peña, Undersecretary Rowena Guevara, and Directors Dr. Reynaldo Iborra, Dr. Simon Toya, and Drs. Annabel Briones. And thank you for this initiative. I salute you. And thank you to the Filipino people. My next message is also thank you to these 7 Balik scientists. I consider this the lucky 7. But hopefully, this lucky 7 is not enough. So my next message is a message of appeal. I appeal to the Philippine government to further support this initiative. This, as everyone have said, this could be a legacy for many generations to come. And another appeal is an appeal to all scientists, Filipino scientists in the Philippines and abroad, to hear the call of the Department of Science and Technology to help build this Virology and Vaccine Institute. Maraming salamat. Thank you very much po for that message, Dr. Homer. And bigyan naman po natin siya ng isang virtual clap. Okay, thank you very much po. And to our 7 Balik scientists who just give us their messages, again, thank you very much po. So for now, we're almost at the end of our activity, but before that, joining us in the last portion to formally close this quite special afternoon indeed is our very own ITDI Director, Dr. Annabel V. Briones, the lady behind and facilitating the implementation of the initial research projects of the VIP program. Ma'am? Dok Annabel, nakamute ka. A safe and healthy afternoon to everyone. Also good morning and good evening. It feels great to see brilliant-minded people gather in one venue, destined to be part of the DOST VIP program that will make a difference in Filipinos' lives and to the world. So finally, we were able to gather all the 7 Balik scientists kasi we planned this along ahead, but at the time, there's no common time for them to meet and also with our DOST officials. So today is a blessed day that we are all gathered here at, for this very significant day of welcoming the 7 Balik scientists. I would like to express my sincerest thanks and appreciation to all our 7 Balik scientists who are working with us for the DOST VIP program, to our DOST Secretary, Fortunato T. de la Peña, our DOST Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina L. Guevara, Dr. Jaime C. Montoya, the Executive Director of the CHRG, Dr. Reynaldo B. Iborra, Executive Director of the CARD, and also to our co-project implementers, Dr. Dimamay of the St. Luke's Medical Center, Dr. Malbas and Dr. Ikatlo of the Research Institute for Tropical Medicine. So they are also part of the VIP program. For your presence today and for your utmost desire to bring this great cause into realization. And my special thanks also to the Balik Scientist Program, the Secretariat, and my ITDI family, and also the ITDI VIP team. To our Balik scientists, Dr. Chodoro Fajardo Jr., Dr. Myra Esmilio, Dr. Vic Ilag, Dr. Christine Layson, Dr. Cesar Nadala, Dr. Lou Nadala, and Dr. Homer Pantoa.
Your expertise is valuable in the pursuit of establishing the Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Your sense of mission in joining the program is but priceless. And we at the DOST-ITBI, with our scientists and researchers, are truly grateful and look forward to a harmonious and fruitful collaboration with all of you in implementing the initial R&D projects of the BIP. As this BIP program progresses, with your guidance and expertise, we are now starting the implementation of the 8 R&D projects. For ITDI, we have 6, 1 for RITM, and 1 for St. Luke's Medical Center. So, as we work together as a team, we could empower each other by sharing together and turning experiments and research outputs into a vaccine that will protect our people from dreadful diseases and infections, thereby strengthening their immunity and saving lives. And thank you once again to our Balik scientists. We trust, and in God's faith, the bill for the establishment of the Virology and Vaccine Institute of the Philippines will be passed. Thank you very much. All right, so thank you very much, Doc Annabelle, for that message. Okay, so I would also like to thank everyone who are with us today, to our 7 Balik scientists, Dr. Teodoro M. Fajardo Jr., Dr. Myra T. Hosmilio, Dr. Leo Devico Ilag, Dr. Christina Laura M. Nason, Dr. Elpidio Cesar B. Nadala Jr., Dr. Lourdes M. Nadala, and Dr. Homer D. Pantua, of course, to our PCHRD Executive Director, Dr. Jaime C. Montoya, Picard Executive Director, Dr. Reynaldo V. Iborra, our DOST Undersecretary for R&D, Dr. Rowena Cristina L. Guevara, and to our DOST Secretary, Fortunato T. De La Peña, for lending us your time to take part of this activity. Again, we just have brought you the DOST Balik Scientist, courtesy call to the DOST Secretary. Just a So word before we close. Yes, sir? Can I just have a few words? First of all, it's really heartening to note the decisions made by our Balik scientists, and the messages that they have expressed are really inspiring. I listened very well to the appeal of Dr. Pantua regarding further support coming from government, and we will do our best to be able to do that. And we are, of course, trying to get as much support from other agencies also. Well, we have DOH, which has been our co-worker in many areas, DBM for the budgetary support, and even with the public works and highways for the facilities. Now, let me just mention this as a, shall we say, to be realistic, I was listening to one message of a Balik scientist, and one of the things he said was the first time he came and arrived as a Balik scientist, he was shall we say, he had an adjustment process. First of all, he said the the bureaucracy is of course something that is very challenging. The procurement law is something that is really making work slower than it should be. And just to cite some of the things that we might expect to encounter along the way. But maybe as a last request, I would like to ask either Yusek Gib or Dr. Montoya or Director Briones, can we have an idea as to with whom will our Balik scientists be working? I'm sure that there are local scientists and local institutions here that they will be working more closely with.
So is it ITDI, is it Picard, or maybe you can mention particular names if possible. Who can give me an idea with whom they will be working? Yusek Geb, Sec Boy, the balik scientists were requested by Director Annabelle, and she could be explaining. Okay, Director Annabelle. Sir, as I've mentioned, we have 8 R&D projects under the virology program, the VIP program, and 6 of that is being implemented by ITDI. And the 7 balik scientists are already engaged in the implementation of the 7 projects. And we also have 1 project from RITM and 1 from St. Luke's. And aside from that, we could also collaborate. We also have our local collaborators, the University of Santo Tomas, UP, for this. So, let me be more specific. For example, Dr. Ilag will be working with whom? He is engaged in almost of the 6 projects, but right now we are in close guidance with him. The project 1 is on viruses on animals that can be transferred to humans to prevent future epidemics or pandemics. So we are also working on the antibodies for vaccine development. Dr. Pajardo. Dr. Pardo is also our collaborator on Project 1 for the collection, isolation and purification of viruses from chickens for influenza virus and coronavirus also from the wild cats. Okay. How about Dr. Pantua? We have Dr. Pantua is already. yes, sir. Is involved on Project 5, which is the rapid detection kit for the ASF virus. Okay. So more with which agency yun? ITDI pa rin? Yes po. DI pa rin po. Okay. And then how about Dr. Myra? Dr. Mai, it's on Project 1 also, and also with I think also in Project 2 and 3. The 2 and 3, it's more on food and waterborne pathogen detection and their treatment. Okay. Dr. Layson. Dr. Layson is also guiding us on the collection and the collection on the viruses from the chicken. So also working with Project 1 and also in Project 2 and 3. Mm-hmm. And Dr. Nadala also, both husband and wife, also in 2 and 3 and 4. And these are more on viruses attacking animals? Which one, sir? Project 2 and 3? Oo, yung sinabi mo. 2 and 3, sir, is more on the pathogen. One is for the multi-drug resistant, some activities on this for bacteriophage. And then the other one would be the pathogens from waste water. Aling project yung led by RITM? Sir, the RITM would be the Project 8, production of COVID-19 antibody test. Enzyme-linked immunosorbent assay, ELISA-based kit, or serological, medyo mahaba, is it ELISA to augment test to check for the presence of antibodies to SARS-CoV in blood samples. And how about St. Luke's? For St. Luke's would be the local COVID-19 vaccine, research, development, and production. O sige, bigyan mo na ako. Po sila, sir, they're also invited. Bigyan mo na ako ng tricks. Kasi some of them are working on more than one project.
Opo, sir, and also the assignments of I'm just asking that because most of the time, media interviews me, and sometimes I caught unaware. Yes. yung assignments. I'm not really asking that to to monitor your performance or whatever. It's really to give the correct information to media. Oo. Salamat po, salamat. Thank you po, sir. Thank you very much, Secretary and Director Annabelle, for that. Moving on, before we formally end our session for today, I would like to request everyone here on Zoom to kindly open your cameras for us to take a group picture. Siyempre, hindi natin palampasin tong pagkakataon na to have a picture with you. And po, so our technical team will be taking pictures with us. Kuya Ken, ako magbibilang. So, tingin lang po tayo sa ating camera for 1, 2, 3, 4. Smile po. Again, isa pa po. 1, 2, 3, 4. Isa pa po. 1, 2, 3. Yan. Kuya Ken, okay na po ba? I think mukhang okay na po tayo sa ating photo op again. Thank you very much everyone for lending us your time to take part of this activity. And of course, I would like to thank the VI team who is the organizer of this event at USTI and in collaboration with the BSP Secretariat. Also, special thanks to our PMISD who is the technical head for this activity. Again, this is Nam Ganatisi, your host for this afternoon's event. Have an exciting weekend ahead, everyone. Thank you and keep safe. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Pilipinas, tayo na magbago. Mga kaibigan, at napakinggan natin yung DOST report, no? At yun, yung ating mga balik scientist na, ay congratulations po. At sana, yung pagbabalik po ng ating mga scientist dito sa bansa ay alam naman natin na magiging kapaki-pakinabang at maraming magagawa para sa DOST dahil sila po ay naging dalubhasa o nagpakadalubhasa sa iba pong bansa. At ngayon po ay kaya sila nagbalik Pilipinas para po dito i-implement at dito ilaan yung kanilang mga karunungan at nalalaman po para sa mga imbensyon, no? Para sa mas ikakaganda pa ng ekonomiya, lahat po ng ating bansa. Okay, sa mga kaibigan, sa alas 5:29 po ng hapon Philippine Standard Time, ay bago tayo pasamantala magpaalam po sa ating programang Dalaw Barangay, ay muli nagpapasalamat tayo sa ating mga katropa pips, mga kabarangay, kakosa, katropa, mga kakap. No? Unang-una na siyempre si Kapra Ronaldo Tuason na wanted bagong bayaning maglilingkod. At ganyan din si Ate Dominga de la Cruz, si Ateng, na taga magpapalayok po sa San Leonardo, Nueva Ecija. Nanonood sa atin si Ateng, no? Si Ate. Ito po yung ate ng aking tropa na si Maximo Yob de la Cruz. Tayo para sa... At ganyan din maraming salamat sa iyong panonood, Mr. Marlon Morales. Magandang hapon sa iyo at welcome sa programang Dalaw Barangay. At syempre, sa ating mga katropa na mga licensed massage therapist, sa panguna po ng ating nakita sa monitor, si Miss Jacqueline Lagpao Adahar. Syempre po kasama niya din sila Miss Jen Trono, Miss Linda Villagonza, Sir Jojo Revilla, Sir Haji Crespo, at Sir Romel Martinez. Magandang hapon po sa inyo. At syempre kay Sir Bipadlan, nanonood din sa atin. At syempre si Roll Jens, no? Si Police Senior Master Sergeant Hernando. Ayan, magandang gabi at magandang hapon. Sabi niya, God bless po and keep safe to everyone. Abay, siyempre, ikaw mag-iingat ka rin, Steve,
dahil yung iyong trabaho, no? Sino pa ba? Baka may nakakalimutan pa tayo. Siyempre, yung katropa natin taga-lalawigan na Ilocos Sur, si Ronaldo Tuason. Si Joel Cabusora Reguindin. Ayan, at siyempre si Bro Enting Diaz ng Barangay Tagalag dyan sa Valenzuela. At siyempre, kay Ma'am Angel Atienza, no? Siya po ay kasama ng ating guest kanina ni Sir Edmund Borines, na buhat po sa Leyte, at siya pong author ng Conceptualist Safety Driving Advocate, at siyempre po ang doable and simple concept for traffic management system. At gayon din kay Ma'am Susie Mandawi Reyes. Hello po, sabi niya gano'n. Magandang araw sa iyo, Ma'am Susie. Welcome sa programang Dalaw Barangay. At gayon din kay paring Anthony Bautista, kay paring Ford Tom. Ayan, nanonood pa rin sa atin. Ito po isang businessman. At siguro someday ay magkakaroon na tayo dito ng programang Kitang Milenyo. At ako, tayong lahat kailan. At gayon din sa ating kaibigan, si Barangay Kagawad Sanidad at Pineda ng Barangay Tugatog dyan sa Malabon. At siyempre ang ating boss, ang ating kaibigan na isang inventor po, si Sir Charlie Nam. Sir Charlie, dapat yan maipresent natin yan, maipakita natin sa DOST, yung iyong invention, para naman kahit paano, mapakinabangan ng bawat Pilipino. At siyempre, yan naman susuportahan kasigurado ng DOST. At gayon din kay si Kagawad Sanidad at Pineda, nabati ko na si Sir Charlie Nam. Kung ikaw ay may oras, Sir Charlie, pwede kang magpasyal dito sa studio at dalhin mo yung iyong inbensyon. At ang forma ang gagawin natin dyan ay ipapakita natin dito sa studio din. After naman yan ay doon sa baba, no? Doon sa sasakyan mismo, ipapakita natin ang naka-live, no? Na kung paano ginagawa at gagamitin. Duterte para sa tunay na pagbabago. At gayon din kay Bambo Garcia, no? Ng grupong puwersa ng Barangay Tugatog, dyan din po sa Malabon. Good afternoon sa iyo, Tol. Ayun, at si kay Ating sa San Leonardo, Nueva Ecija. Okay, wala tayong nakalimutan. At maraming salamat din kay Sir Edmund Borines sa pagbisita kanina at sa pagpapaliwanag tungkol po dito sa doable and simple concept for traffic management system. Ito po yung mga solusyon, kasagutan, no, para po maibsan ang bigat ng trapiko dito sa bansa. Buong Pilipinas po pinag-uusapan dito, hindi lang ang Metro Manila, at ito po may mga proseso at may mga guidelines, no, may mga lahat. Ito po yung naipaliwanag kanina ni Sir Edmund Borines. Siguro someday ay ito'y baka maipasa natin o namin nila Sir Edmund sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sana naman ay adapt at maipatupad dito sa bansa. Okay, so muli mga kaibigan, ako pa rin ang inyong naging kasama, naging kakwentuhan, kajamming, katropa, kabarangay, dito po sa programang Dalaw Barangay. Ako po inyong naging kasama mga kaibigan, at siyempre wala nang iba, ang inyong kabarangay, ang inyong katropa, Rosel Lopez. Magandang hapon, Pilipinas. Hasta la vista. Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal, kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalaw Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa na bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Hanggang na po tayo. Gusto mo bang magbiyahe? Ang magagandang tourist spot dito sa ating bansa. Samahan si Jello Truso sa kanyang pagbiyahe sa iba't ibang lugar at alamin ang magagandang lugar
dito sa ating bansa. Dito lang sa programang Tara, Rides Tayo. Dito lang sa Millennial Online TV. Magandang umaga mga ka-millennials. Dito ako ngayon sa Agusan del Norte. Tinatry ko po ang papuntang Bukol City. Panoorin niyo po ako sa programa na Biyahe Tayo sa Millennial Online TV. Salamat po. Mga milenyo, tara na, rides na tayo. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, itype sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online analista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ang plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Talakayin, rebisahin, opinyon, pawawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.